paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon
pagtuon maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illness, Radyo Bacolod, Philippine Standard Time na 24 minutos na nakalaway stock na alas 5 da sang hapon. This time count na no ato siling report from the Paglamo Sports Complex sining Grand Rally no ni BP Liner Bredo kag Kiko Pangilinan no dala sa inyo sang Uswag Iloilo Party List kag Mayor Jared Treñas sang Iloilo City. Kamusta ang Paglamo Sports Complex sining matinion? Sabi ka niya si Bomboan live. Bomboan Sindol, Kamin. Bombo Dennis, Saliwat live. Nalag kita diri sa may Paglamo Sports Complex. Kung sa din ginapatigayon ang Grand Rally or People's Rally na ang partido ni Vice President Lene Robredo na nagpapili bilang presidente sa Pungsod Pilipinas. Ang iya sining ng mga running mates ko. Bombo Dennis, grabe. Magitan mo sa ato na yung video, Bombo Dennis. Uno, sa tao, nagpapik dahil sa may Pagao Sports Complex. And malusugod naman ang programa dahil mismo sa may Pagao Sports Complex. So, balantayan natin, batayan natin ang Pagao Negros Occidental dito sa Valdez. Kung sa din, may programa ginpreparar diri sa may Pagao Sports Complex. So, naglino. Ari na, may music. So, matulog na ni. Ginatawag ko. Ano ba batayan sa bala? Inatagaan kita sang kapasto. Sang kainto para kita ang mag-aangan. Umpisahan nato ng aton adlaw sa isa ka pangamuyo para sa aton pinalangga ng Pilipinas. Para kay Kiko, kang kay Lenny,
kag para sa aton nga ginatukang attorney. Please welcome our very own Mark Filiantes and our Negros artist. So, this time, mga muyo, bumudenit no, sa pagkasugod sa programa diri sa may paglaong sports complex. At buhay na walang hangarin. Ito at di mo alam kung anong sadya ng iyong buhay. Meron bang gumagabay? Meron bang gumagabay sa'yo? Kulay rosas ang bukas na nais ko. Katahimikan maghari sa mundo. Ikaw ako tayo kahit may kadiliman. Aangat tayo't liliwanag ang mundo. Sama-sama nating titibayan ang loob. Ramdam mo ba ngayon ang iwan ng pagbabago sa puso mo? Tinig ng pag-asang matatag ang siyang liliwanag sa puso mo. Bagong umagay ating haharapin, pagkat Diyos ang siyang gabay natin. Pagkat Diyos ang siyang gabay natin. Pagkat Diyos ang siyang gabay natin. Kulay rosas ang bukas na nais ko. Katahimikan maghari sa mundo. Ikaw ako tayo kahit may kadiliman. Aangat tayo, liliwanag ang mundo. Sama-sama natin titibayan ang loob. Ramdam mo ba ngayon ang diwa ng pagbabago sa puso mo? Sa puso mo. Sa puso mo. Nagapanalaytay ang paglaom sa tagipusoon sang kada Pilipino para sa aton pamilya, komunidad, kag sa aton nga pungsod. Gikan sa Bacolod hasta sa tanan nga sulok sang Pilipinas. Magtindog kita kag ipabati sa tanan nga Pilipino ang aton nga pambansang awit. Bayang mag-iliw, pelas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinihang, tuyan ka ng matitig, sa manlulupi, di ka pasisiil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mo panghaw. May nilaghang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kislap ng wat-awat mo'y tagumpay na naniningning. Ang bituin at araw na kailan pa may di magdidilim. Lupa ng araw naman at ipagsinta, buhay langit sa
aton nga pagtipon, sa aton nga pagtindog, kag sa aton nga kalipayon. Ang kausa sang pumuluyo, ara na sa aton mga kamot. Isulong na! Bumbuhan, paglaom. Lagay mo kapinan, no? Susubong pag-unang nagsugod ang programa, no? Pagbukas na sining official na pagsugod sining Grand Rally, no? Ni BP Robredo, BP Robredo sa may paglaom sports complex area. Terrible ang tao to. Nami chimpo, no? Sa piyaks magulong umon natin nga panahon, umaling kinas nga ga, huwag kita katukpa ang ulan, no? Until now, no? Naghandong, kag nagabat-abat na dulom ang palibot ko sa paglaom sports complex, no? Samtang yung nagadulom ito, nagadugang pa yung kinamuon sa mga kwanto, kakamping sa mga kabinan. Siniya nga mga tiniyon, iba na, alas 12, plus ugto, tunutog patial, until now, no? Kung di ka nagtindog rin kayo na, hindi ka na maghalin to si imo ginatidugan kay basi walin ka, huwag ka na balabalikan nga lugar ako.
mga kaibanan, ang grandstand sa Paglaom Sports Complex, buta. Then, di pag-istubangan sa tablado, sa ground area, no, sa duta, blada, sa bakante nga parking area. So, subuta-buta mo sa mga tao. Sagwa sa Paglaom, sa Dalan Ernais, tao pa to si mga kakampings manong, daw wala ka sulod pa, wala na kasulod. Abi, kitilbi na ka damo sa nga tao karon dito iya sa sulod sa nga Paglaom Sports area. Ini Paglaom Sports Complex, tubla sa unang natawag nga Paglaom Sports Complex, no, sa likod ni subong sa nga Cyber Center, no, sa may dalan sa nga Hernais, no, sinisudad sa Bacolod, Barangay 38 na da, no, dila sa likod nga porsyon sa Negros Oriental High School bla, modang area gid, no, mga kabanan, no, so terrible yung tao, no, gutok-gutokid, no, full pack ang bilog ng area, daw kina may makita nga bakante pa sa sulod, mga kabanan, no, so this time, no, bago lang tapos ang maskara dancer, balikan tabi na si Bumbuan sa Paglaom. Bumbuan, kamak. Kay Ma'am Lenny to. Ay! Ayan, pakihinaan po yung music. Opo, ayan, ako nakakaloka. Akala ko ba walang bass? Oo nga! Akala ko ba may pumigil? Ha? Nakakaloka? Oo nga! Ay, kayo galing! Akala ko walang masakyan! Sabi ko na nga ba eh! Oh! Pag gusto, walang imposible! Yes! Pag gusto nyo yung kandidato, walang imposible! Andito kayo ngayon lahat! Hello mga kasakas! Pag gusto na yung kandidato, nagtutulungan! Yes! Nakakaloka, Mamaloy! Yes! Diyos ko, hindi nag-ano ng bus. O, siyempre, alam mo naman ang powers ng mga volunteers. Yes! Ng bayanihan. Nakakaloka yung ipinanganak na ugali ni Ma'am Lenny. Yes! Radikal ang magmahal. Bayanihan! Bayanihan! Ayan lahat. Alam namin yung hirap ninyo. Kung paano kayo napunta rito. Kahit malalayo yung lugar ng karamihan na naririto, di ba? Ay, Diyos ko. Oo, di ba? Umuulan, nag-alisan? Wala! Sandali! Hatanay! Umuulan! Lalim din tayo ng ulan, di ba? Oo! Handa kaming mabasa! Para kay VP Lenny! Yes! Nakakaloka! Talaga, Nay, kapag ang mga tao, ang mamamayan naniniwala sa gobyernong tapat! Yeah! So, hindi na ako kailangan makisuyo. Makisuyo lang, Dapat sabay-sabay, Walang practice! Walang ganon, walang practice. Kasi, isinisigaw nila mula sa puso. Yes! Diba? Kaya kung mapapansin mo, Loy, ayan, may drone tayo. Ano? Ano? Aha? Talaga? Oo! Ayan. Ayan, mag-hello kayo sa drone! Ayan! Oo, importante na kumakaway kayo sa drone kasi alam nyo naman yung iba, ini-edit yan. Diba? Anay, yung iba, tinatawag tayong sibuyas! Bakit? Sibuyas lang daw yung nakakita natin. Di naman, di ba? Ay, hindi. Yung iba talaga, yung... tinan mo naman, hindi sila ba... Alam mo, Loy. Ano? Aha? Talaga? Nako. Pasensya na kayo. Hindi yan kukunin ng kalaban. Ha? Nako. Yung mga kalaban, alam mo, tinatantusan lang yung mga... Binibilang kayo isa-isa. Ha? O kaya nagmumukhang toge. Diba? At kung mapapansin ninyo, walang mga upuan na nasa likod. Yeah! Walang mga upuan sa likod. Dahil
pag nakita yan mula sa drone shot, magmumukhang puntod. Kaya, tingnan mo naman, willing na willing silang tumayo. Yes! Kaya mahirap ka, kapos ka sa buhay, mayaman ka, halo-halo yan. Pantay-pantay! At, diba? At, diba? At, Yes, Nay! At pantay-pantay yan at halo-halong tao, nabanggit mo, Nay. Alamin natin, ilan dito ang mga kabataan! Ang dami! Sabi nga, di ba, na-convince yun na ba yung parents ninyo kung iba yung iboboto? Yan. Huwag nating tigilan ng mga parents natin kung iba yung kanilang direksyon. Di ba? Pero pwede rin naman kumbinsihin, Nay. Oo, convince natin sila. Ining linungan Kiko Negros Occidental People's Rally, dulong sa inyo partly by Uswag Ilonggo Party List and Mayor Jerry Treñas of Iloilo City. Ang inyong boto! Hindi kayo nagkakamali ng susuportahan dahil kahit kami rito, 10 na mga kasama naming artista na nasa likod, wala ho kaming bayad dito. Yes! Walang may bayad dito ngayong gabi. Correct! Nakakaloka. Ano? Hindi sila bayad. Nakakatuwa, Loy. Alam mo, nagpunta kami, naghala namin ito. Yes. Yung mga poste, merong mga pink na ribbon. Ano ginawa? Tapos merong mga pinatungan ng ibang kulay. Kaya ka ba? Pero, hindi nag-iiba ang kulay ng mga sumusuporta kay VP Lenny. Ibahin man nila ang kulay, ay nako, walang magbabago sa mga ito. Alam nyo, maraming salamat ha. Dahil ganun yung kamahal ang ating VP Lenny. Yes. Ako mismo ho, makakapagpatunay. Dahil pumasyal na rin ako sa opisina ni VP Lenny. Oo. Alam nyo ba, ang dami-daming truck doon gusto mag-donate sa kanya. Iba't ibang kumpanya, iba't ibang mga individuals. Sabi ko dun sa uy, bakit dito nyo dinadala to? Kasi po, kaya po dito gusto ng amo namin. Dahil alam ng amo namin na nakakarating talaga sa mga nangangailangan yung donate niya. Kasi lahat ng dumadaan sa opisina nila, may resibo! At ayaw nilang tanggapin ang resibong ito. Kukunti lang ba tayo? Ang dami-dami. Oo. Parang ito na ba yung ito yung People's Survey! Oo. Kaya sabi dito, lutang nanay for Lenny. Hayaan nyo ng lutang. Sinasabi nila, lutang. Lutang, lugaw. Diyos ko. Biro mo na ginastusan nila yung mga placard nila. Mula sa sariling bulsa. Diyos ko, hindi lang worth 500 yan, ha? Kasi yung iba namimintang, nagbayad daw sila tigpa 500 para sa mga kakamping. Meron ba? May 500? Wala. Ayan, syempre pa, Loy, sa bawat rally, kitang-kita natin ang buhos ng suporta para sa ating mga kandidato. Aba, grabe. Grabe ang drone shots. Ayan, Nako, ayaw naman nilang tanggapin ito eh. Pinag-ano lang daw eh. Pinadadami lang daw eh. Diba, no? Ayaw nilang tanggapin. Ayan, ang dami nating drone, wala ba rito nga nananakawan? Walang nawawalan? Wala! Ayan ha. So, ibig sabihin, mga honest kayo. Ayan, okay. Ang dami natin, grabe. Libo-libo tayong lumalabas ng ating mga pamamahay para ipakita ang suporta kay VP Lenny at kay Senator Kiko sa bawat sulok ng mundo. Pero,
imagine ninyo ha, kung dumami pa yan, nakakaloka. Diba? Kung bawat isa sa nag-attend doon ay kumakausap ng isa, 3, 5 pang hindi pa natin katropa. Ayan. Alam nyo yung convincing powers natin, di ba? Yeah. Kung alam natin, meron tayong mga kaibigan na kailangan natin makonvince para maniwala sa ating Hi! Hi, drone! Oy, atin ba yan? Atin ba to? Atin yan? Hi! Kulay pink! Atin yan! Atin yan, atin yan. O, walang nawawalan sa inyo ng wallet, ng ano? Kung walang nawawalan dito, eto na ang solid na kakamping. Yes! Di ba? At syempre, ayan lang ang gusto namin ipakiusap sa inyo. Pag may mga kaibigan kayo, kaanak kayo, na gusto nyong himukin, gusto nyong i-convince na suportahan si VP Lenny, nako, please. Malaking utang na loob natin yon. Yes, correct, Nay. Malaking utang na loob ni VP Lenny sa inyo yon. Dahil sa totoo lang, hindi kayo nagkakamali talaga na susuportahan. Correct, Promise. Nay. At napakahalaga nitong pagpapakita ng sa mga ganitong mga rally, yung ating pong pagdalo sa ganitong mga rally. Pero isa pang mahalagang gawin ay ikampanya po natin sila Lenny at Kiko ng masinsinan sa mga kaibigan, kakilala, kamag-anak, o kahit pa sa mga jowa. Diba? Dahil nasa kamay natin ang pagpapanalo sa Tropang Angat! Hoy, nabanggit mo yung kamay, Loy. Lagi tayong may hawak na cellphone, hindi ba? Ayan, pasahan nyo ako ng load. Lagi tayong may hawak na cellphone, di ba? Yes! Ayun, may isang app na pwede ninyong i-download para always updated sa mga ganap ng ating kampanya. Yes! Ito ha. Tayo? Baka pwede nyo i-download ito. Ang Lenny 2022 app. Yan, ang Lenny 2022 app. Ayan. Scan nyo lang ang QR code na ito na makikita sa screen ngayon para maging updated sa mga news at mga events. Labanan ang mga trolls by sharing posts based on facts. Ayan. Maki-join sa mga kakamping communities at mag-sign up upang maging volunteer. Lahat ng ito magagawa mo sa Lenny 2022 app. At para naman sa mga hindi techie, pwede nyong makuha ang updates na yan sa ating public channels sa Telegram at Viber. I-search lamang po ang hashtag Lenny Kiko 2022 public channel. At makakatanggap kayo ng daily ng mga updates tungkol sa ganap ng kampanyang ito. Ayan. Di ba? Ang daming option. Ganyan talaga pag buhay na buhay sa kampanya ang pagmamahal ng mga volunteers. Hindi lang yan, Loy. Andun pa, nasa lapas pa ng ating ng bakal dyan. Hello. Hello po sa mga nasa likod. Kaya kaway-kaway kayo dyan. Imaginein mo, kahit mukha na tayong langgam sa paningin nila, wala silang pakialam. Gusto nilang marinig ang ating VP mamaya at 10 ng kanyang mga kasama. At talaga naman, Loy, buhay na buhay ang pagmamahal sa araw na ito. Para patunayan. Para patunayan nila kung gaano nila kamahal. Paano patunayan ito? Narito ang mga paborito nating love songs mamaya. Bago natin sila tawagin, Nay, muli po nais natin ipaalala sa inyo lahat, pag mag-post po kayo sa ating pong social media accounts, ang hashtag po natin ay hashtag NEG, N-E-G, OCC is pink. Shortcut for Negros Occidental is pink! At alam mo nakakatuwa itong ating kampanya. Dahil tinamon man, Loy, yung effort ng ating kakamping na naririto. Palakpakan natin siya.
Ito naman ay para maipahatid sa ating mga kababayan na hindi gaanong Makakarinig o makakarinig. nakakasalita. Ayan Oo. po. Yan po, sumisigaw po ang mga salita mula Yes. sa mga kumpas ng ating kasama rito. Palakpakan natin. Palakpakan natin si ate. Ayan. Ate, maraming salamat. At alam nyo ba sa ibang campaign ha, ang layo ng audience. Oh. Puro upuan dyan, VIP. Dito, abot kamay, oh. Diba? Hello po! Bilin-bilin na ni Ma'am Lenny. Kailangan malapit ako sa tao. Yes! Pansinin ninyo, oh. Oh, malapit sa tao si Ma'am Lenny. Tama. Ayaw niya ng may gap. Yes. Oo, ganyan kalapit sa mga tao si Ma'am Lenny. At syempre, umpisahan na natin ito. Yes! Tuloy-tuloy ang ating kasiyahan para tayo ay haranahin ng mga napakagagandang awit ng pag-ibig, Nay. Nako, idolo natin to. Alam mo, grabe rin ang suporta nito sa ating VP Lenny. Yes. Ay, Diyos ko. Tawagin na natin, Loy. Mga kaibigan, masigabong palakpakan para sa The Company! Mayong gabi, Pinalangga na Negros! It's good to be home! Maharana kami sa inyo! Sing along Ujay! Nais kong malaman na mahal ako isang pangako. Gusto mo bang sabihin di ko kayang simulan pag nagkita. Ayan naman! Sana ay malaman niya masaya na rin ako kahit nasasaktan ako. Puso ko, wala na akong maisip, mas madali kang paraan pag nakita kayo. Sige ba? Pakisabi na lang na mahal ko siya, di na bali may mahal siyang iba. Pakisabi na lang, di ako umaasa. Alam ko, ito'y malabo, di ko na mababago. Ganun ka man, pakisabi na lang.
damdamin ko sa'yo'y hindi ko nasabi. Hanggang ang puso mo'y napagod sa paghihintay kay dagat. Bacolod. Saka ko lang naisip, muntik na kita. Come on, guys! Woohoo! Everyone! Darling, did you know that something happened to us? Right before the future and right after the past. Did you smile? What a wonderful thing it was. We found an everlasting love. I can see you back there. Sharing my love with you as we journey through life, walking hand. But a lifetime seems short for a love that'll last till the end of time. Did you know that something happened? Sing along, guys! Right before the future and right after the past. Did you smile when you found out what a wonderful thing it was? This love is everlasting. Darling, did you know that something happened to us? Right before the future and right after the past. Did you smile when you found out what a wonderful thing it was? Our hearts have found a love. We found an everlasting love. We found an everlasting. Come on, guys. Oh my goodness. My God. Salamat, Gid Bacolod. Salamat, Gid. Grabe, grabe. Lenny Kiko! Nabatsagan nyo? Something is happening. Look! You are making history. Yes. Nabatsagan nyo? Walang sasakyan, walang problema. Yes! Dali lang mga kasimanwa, hagaron ka mo namon sang company. Mayara kami sang gift kay Ma'am Lenny. Wala pa niya nabatian. First time i-world premiere namon diri sa Bacolod ang bag-o namon na kanta. Ang title sang kanta, LR. Nga LR. Lenny Robredo. Siyempre, pero ang sa kanta naton, LR, anong tabo? Ang tabo? Medic! Medic daw, medic. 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 Kinalang. Medic. Doon sa kanila. Salamat ha. Dito po. Salamat. Okay, Ang medic babait ng daw. Sa kakampings. banda po dito, medic. Medic po. Kailangan. Tulong. Medic, kuya. Ang bait talaga ng kakampings. Ayan. God bless you. Ayan na po, papunta na po Sa sa'yo. ilalim po ang ng medic. Ayun na po. Parating na. Bigyan niyo lang Naka-yellow. ng space, Naka-yellow. Okay, bigyan nyo lang ng space. Masyado nating mahal ang isa't isa. Oo, eh. Oh. Wag tayo. Salamat. Ganon- Grabe, overwhelming. Ganun Gideon. kalakas yung pag-ibig eh. Talagang nakakasakal. Anyway, hagaron ka mo namon, Negros, na maupod ka mo sa amon nga revolusyon. Dali lang, patapuson nyo ako. Kay base maredtag naman ta sa mga... Patapuson nyo ko. Hagaron ka mo namin na magkato ka mo sa amon nga revolusyon. Revolution niya. Love revolution. Yeah. Kaya ang tudlo niya sa aton, mas radikal magmahal, di ba? Yes. So maupod ka mo sa amon, pero dali lang, antes naton i-offer ang bago na kanta kay LR naton na pinalangga. May itudlo kami. Siyempre, ako taga Bacolod. Kabulo sila na tanan sa mga taga Bacolod. Mayo-mayo, gidya magkanta. So may itudlo kami sa inyo, ha? Dali lang. Okay, kanta anay ang unang itudlo, ang second, kamot. Okay? Kamot. Okay, ito na. Ano ning sample ni lalaman la ang lyrics. Ari, 1, 2, 3.
La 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 love. One, Love. 2, 1, 2, 3. Kamo. La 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 la. Sabi ko, madaling turuan ang Oo, Bacolod. madali. Matalino kasi. Matatalino tayong lahat. Musical, gidaya. Nag-iisip, nakikinig. Matatalino. Okay. Sweet, tudlo anong atong kamot. Madali sa- lang to. Walang katapusang walang katapusang wave. 5, 6, 7, Pag napagod La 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 la. Okay. Ganyan ha. Pag Ganyan. napagod ang kanan, kaliwa. Okay? Tapos, sundan nyo lang. Sabihin nyo, love, Love. revolution. Love. Revolution. Isa pa, love, Love. revolution. We can see you there. Okay. Sige. Basta, pag nakita nyo kami, mamaya, gayahin nyo lang. Pero ang importante ay ang la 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 love at love revolution. Harina, give natin kay LR. Give natin kay LR. Here we go. Woo! Party! To try a new time. Don't you think that change begins inside of your heart? Shine your light to people everywhere. Rise up, come out of the dark. Don't you feel there's something in the air? Let hope and love be your mark. Everybody! Here we go. La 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 la. It's for you and me, joy of love revolution. La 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 la. It's a jubilee, joy the state of the nation. Love is sweet in the land. Come on, people, take my hand. La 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 la. Celebration, joy the love revolution today. La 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 la. Bacolod, come on! La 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 la. Bacolod, go! Everybody, welcome here, come join the parade. We see you up there. Come on. Everybody celebrate their prize has been paid. You feel a brand new day is here. You ready to come? Get set, here we go. Only love can cast away our fears. Only love can make our hearts go. Everyone! La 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 la. It's for you and me, joy of love revolution. La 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 la. It's a jubilee, joy the state of the nation. Love is sweet in the land. Come on, people, take my hand. La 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 la. Celebration, joy the love revolution today. La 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 la. La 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 la. Love is sweet in the land. Come on, people, take my hand. La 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 la. Celebration, liberation. La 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 la. It's for you and me, joy the love revolution. La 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 la. It's a jubilee, joy the state of the nation. Love is sweet in the land. Come on, people, take my hand. La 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 la.
tayong tumigil, huwag tayong tumigil. Ipagdasal natin ang ating next President and Vice President. Lenny Kiko! And of course, spread love, love, love every day. Bye! Bye-bye! See you later! Hello! Madamo gid nga salamat, the company. Sigihon naton ang pagpangalipay. Upod kanday Audrey Diaz, Ronnie Lazaro, Nikki Valdez, kag ang anak sang Bacolod, Joel Torre. Ayan, nakakaloka. Ayan. Hi! Ayan, syempre kasama pa rin natin dito ang mga nagmamahal kay VP Lenny at syempre ang mga taal na taga Bacolod. Oo, at Ilonggo. Ang sarap nila sa ting. Sa totoo lang, pag nakakausap yung Ilonggo, ang sarap-sarap nila kausap. Yung sa tenga, yung pag paalon-alon yung boses, ang cute, May no? alon-alon. Oo. Ganon. Ayan, hello muli sa mga negrenseng nandito ngayon at sa mga nanonood sa kanilang pamamahay sa live streaming natin ngayon mula sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas, kasama na rin ang iba't ibang panig ng mundo. Mayong gabi, Bacolod! Mayong gabi, Negros! Alin sang una hasta subong. Proud kid ko nga Negrense ko. Pero subong! Mas pinabugal ko ngin nga taga Negros ko. Kabalo ka mo nga! Talawa ang itsura nyo! Talawa! Arita dita nun! Grabe, paano mo susundan yung energy? Oo nga. Naku, Nikki, kaya mo yan. Kaya mo yan, Mare. Ay, nakakaintindi ko ha. Sang Ilonggo, pero jutay lang. Kaya digin nyo ako mabiligya. Ay, naku. Oh. Naka-experience na ako ng chutay. May i-anunsyo lang ko. Importante. Sandali, may importanteng There's sabihin. important lang announcement. May nakaharang Hyundai Accent with plate number FAM 2484. Pakilipat ng parking, nakaharang kayo. Ulit. May emergency po. Kuha lang ang auto nyo. Hyundai Accent FAM 2484. Hyundai, tagiya sa Hyundai. Kuha lang yung salakyan nyo. Thank you. Kaya malinaw yan, ha? Yung Hyundai, nakaharang lang, hindi nakarnap. Uy! Ililipat lang. Ililipat lang. Hindi kukunin. Okay. Okay. Speaking of jutay, hindi jutay ang tao dito ngayon. Oo. Oo, marami pa dyan. Hindi lang dito sa loob ng Paglaom Sports Complex, kundi meron din dyan na nakikisaya sa atin, nanonood at nakaantabay. Kasama natin dyan sa Lacson Street at Hernaez Street. Hello sa inyo dyan! Yes! O, hindi kanya magpaperde mga Bacolod nun kayo mga Ilonggo, ya? Ha? Hindi ka ba, ya? Kaya nga, kaya may ginapanindugan kita. Ha? May tuyo kita. Yan. Ang atong nga tuyo, padaugon tang binalangga tang si Lenny Robredo. Nan! Alam mo, parang naintindihan ko yung sinabi mo, ha, Tito Ronnie, ha? Tama ka dyan, Tito Ronnie. At isa sa mga nagbigay ng suporta para magbigay ng kanilang mensahe, everyone, let us all hear it from Bishop Jerry Alminasa, and the pride of Ilonggos, our very own Jose Marie Chan. Mga pinalangga ko nga Negrosanon, nagapangabay gid ako sa inyo bilang inyo isa sa obispo dire nga
ipangabuyuan gid naton ang aton desisyon kung sino ang aton botohon. Kag siguraduhon naton nga ang aton desisyon maayo nga adlaw sa akon nga mga pinalangga nga kauturan dira sa Iloilo. Nahidlaw na gid ko sa Iloilo, nahidlaw na gid ko kay 3 na katuig nga wala ko nakapuli tungod sining pandemya. Kabay pa nga matapos kag matapna na ining virus. As Filipinos, I feel that we are at a very crucial, very important stage in our history. I believe that this coming election will determine the bright future of our people. Amo na gani nga gin-estudyuhan ko ang tanan nga mga kandidato nga tagadalagan para presidente. Tanan sila may ila-ila nga plano. Pero sa akon, isa lang gid ang makapabangon sa ekonomiya, makapabangon sa Pilipinas kag maging leader para sa aton nga kaayuhan. Si Leni Robredo. That's why I am asking you, mga kauturan ko, mga pinalangga kong mga kauturan sa Iloilo, I'm asking you to vote and support Leni Robredo. Madamog nga salamat. mga pinalangga ko nga Negrosanon, nagapangabay gid ako sa inyo bilang inyo isa sa obispo diri nga ipangabuyuan gid naton ang aton desisyon kung sino ang aton botohon. Kag siguraduhon naton nga ang aton desisyon napasad sa kamatuoran. Kag wala na sang iban. Kakabay pang aton nga boto magasalamin o maga-reflect gid sang aton mga ginapakabahal o ginapasulabi nga mga bahandi bilang Negrosanon. Kag hindi naton pagtugutan nga mahuy-an kita kag mapaslawan pagit kita. So, discern well, pamalandungi sing maayo, pangitaang kamatuoran, kag maghimo sang husto nga desisyon. Amligigid ang boto mo as a part sang imo paghigugma sa Dios, paghigugma sa imo mga kabataan kag panimalay, paghigugma mo sa buwas damlag sang aton pungsod. Madamo gid nga salamat. Oh, sige, dali lagid, no? 15 minutos sa kaligad sa taknang alas 6, bumukim kon ara na sila signalan mo lang ko di kay balikan nato, no? Dali lagid mga kabayan sa ato sa ring nga makabombo. Parang ka mo nagapamati, no? Diri sa ato sa ring coverage, no? Ini nga coverage ang dala sa inyo sa Oswag Ilonggo Party List kag ni Mayor Jerry Treñas sang Iloilo City. Balikan nato dugay-dugay ang remote, no? Diri sa ato sa ring pagpalagad live sa Paglaom Sports Complex, no? Ang People's Rally, no? Diri sa Negros Occidental sang team Leni Kiko, no? So Leni Robredo, Vice President Robredo for President and Kiko Pangilinan for Vice President. Balikan natin. Kumustahin niyo po yung katabi ninyo, ha? Opo. Baka meron na siyang nararamdaman. Oh. Kasi yung kaibigan kong bading dito, may naramdaman daw siya sa likod. Pagtingin niya, may lalaki sa likod niya. Ayun, ramdam na ramdam niya. Maraming salamat po. Ayan. Magpapatuloy tayo bago ang lahat. Damogid nga salamat sa inyong mensahe, Bishop Jerry Alminaza at Mr. Jose Marichan. Maraming salamat po. Oo, maraming salamat. At talaga nakakaantig ng puso ang pagkakaisa at pagsasama-sama ng natin ngayon dito sa Bacolod at maraming sumusubok, pumigil, pero nandito pa rin kayong lahat. Maraming salamat po sa inyo. At maraming sa inyo napakaagang gumising, nag-commute ng pagkalayo-layo. Yung iba, nakansilahan pa ng bus. Sino rito nakansilahan ng bus? May medic pa, meron pa. May nahimatay pa dyan? Meron pa? Pakilag. Saan dapat? Sang way dapat yan? Dito,
aming hadlang, ha? Oo. Direk Joel, pero nandito pa rin kayo. Bacolod! Ari Patate! Oo! Kaya Bacolod, kayo ang mukha ng paglaom. Tama ka dyan, Mama Ochi. Ang paglaom ay pag-asang inaaksyonan, ilaw ng ating pagsulong para iangat ang lahat. At syempre pa, yes, ito Ron. Ako na pala. Okay. Areo, Nako, mahal na Lenny ang aton nga paglaom. Pero, kita man ang iya nga paglaom. Kita man ang paglaom na ni Lenny. Kailangan niya tayo para manatiling buhay ang pag-asa ng kampanyang ito. Hanggang may panalo natin to sa Mayo. Ha? Kaya ikampanya natin si Lenny Kiko at ang tropang angat, kwento sa kwento. Ang imuo nyo, istoryahon yung mga tao sa palibot nyo. Nan. Sukuran nyo sa question. Ha? Question, open question. Ano ang hando mo para sa Pilipinas? Makuto mo sila. Ano ang hando mo para sa Ibo Lawas? Anong hando mo para sa iyong pamilya? Anong ginapagita mo sa isa ka leader? Ha? Tapos mamatsagaan mo na. Pag once you know the answer, hambaluluman sila. Amo man ang ginahandom ko. Amo man ang ginapagita ko. No? Amo man ang ginahandom ko para sa Pilipinas. Kag ikaw, sa hambalo mo sila, may kandidato ka para makatiliver sang tanan na ginapangita naton ang atong pinalangga nga Lenny Robredo! Yes! Tuot yun na, Tito Joel. Kaya makinig. Kasi mas makukumbinsi po natin sila kung alam natin ang dahilan. O, teka lang, medic po ulit. meron pa ulit. Meron daw po both sides. Grabe, oo. So kung saan po kayo mas malapit, Ayan, pakidala po dito doon. na lang po. Maraming salamat. Alam mo na, pag umalalay ang mga kakamping. Yes. Oo. Tulong-tulong po tayo. Bigyang daan po ha? natin. Opo, para makarating din po doon, no? Luwagan lang. Ayan, Buligay oo. lang, buligay, palihog. Perte ka damo tao. Oo Thank nga. you. Thank you. Kung may nararamdaman po kayo, kayong kakaiba, mangyari lamang po na bago pa kayo mahimatay or whatever, ayan, meron pa Para dyan. naman, oh. Ayan, doon po. Oo. Nako, oo. Make Oo. way please po. Nako. Kung medyo lain ang pamatsaga nyo, medyo pahigad-higad na kabuanay. Para hindi ka mo makalalipong, makala-exot. Oo. Ang nakakatuwa rito, no, Direk Joel, yung suporta ng kapwa kakamping sa mga nahihimatay. Sa kapwa nila. Oo. Tulong-tulong Tulong-tulong. Correct. At sa Oo, amo ayan. sa Ilogo, buligay lang ta, buligay. Oo. Buligan nato ng atong kandidato. Oo. Thank you Correct. sa inyo. At itutuloy natin ang Oo. aking sinasabi kanina. Tama po yung sinabi ni Tatay Joel. Makinig po tayo. Kasi mas makukumbinsi natin sila kung alam natin yung dahilan kung bakit may duda pa sila. At kung manggagaling tayo sa perspective ng pag-intindi, makikita natin at nila na mas maraming bagay ang nagbubuklod-buklod po sa atin. Yan ay pangarap, pamilya, at syempre, pagmamahal sa ating bansa. Tama. Di ba, Tito Ronnie? Tama. At ang isa sa pinakamahalaga, ikwento ang kwento mo. Istorya mo ang istorya mo. Bakit? Like this. Parang bakit mo sinuportahan si Lenny at Kiko? Paano mo sila kinakampanya? Ano ang mga hamon na pinanalo mo para ikampanya sila ngayong araw na to? Simulan mo ngayon. I-post mo ang kwento mo using today's hashtag. At ang hashtag na yan ay hashtag mas karapat dapat Lenny Kiko. Ayan po yung hashtag. Ang ating hashtag for today. Ayan po kung kayo po ay magtutweet, magpe-Facebook,
mag-Instagram, yan po ang inyong palabasin. Para isang pindot lamang po dyan, kikita nyo na lahat ang mga kaganapan dito. Kung kada isa sa inyo ma-post na, sus, ma-multiply na damo-damo. So, Oo. suguran nyo na palihog. Opo, kaya at idagdag nyo na rin dyan ha, yung chika na nagawa ni na VP Lenny at ni Senator Kiko at yung mga kwento ng mga dating nasa kabila na ngayon ay kakamping na natin. Ayan. Aminin nyo ha, masarap mabasa sa social media yung mga tao na nag-change of heart at pumunta sila sa karapat-dapat. At yun nga si VP Lenny at si Senator Kiko. Diba? At syempre pa, napakita lang niya na hindi pa huli ang lahat. So sa natitirang 59 days ng kampanya, marami pang pwedeng magbago ang isip. Marami pa tayong mako-convince para maging kaanib na natin. Ano? Kaya, mga kasama, tsumika na kayo sa kanila. Oo. That's right, Tsikahin OJ. nyo na. That's right, that's right. Let's keep reaching out with love. Gugma. Ang makapadaog sa aton diri gugma. Gugma sa aton maisig katawo. Okay? Siguraduhin nating buhay ang paglaom sa bilog na Pilipinas. Mga kaabyan, mga kasimanwa, mga kababayan, lapit na. Ara na sa kamuta. Abot kamay na. At nasa atin na ang isang angat na Pilipinas! Matyagan nyo! Matyagan nyo! Nararamdaman nyo! Playbook ko! Yun! So let's keep the hope and love alive. Dahil hindi tayo nag-iisa, marami tayong kasama sa laban na ito. Gaya nitong isa nating kakamping, the Queen of R&B, Bacolod! Please welcome, Kyla! Salamat din sa inyo! Maayong gabi! Kaayong Bacolod nun! Sa tuwing pag-iisa, alaala ka, bakit hanggang ngayon ay ikaw pa rin sinta? Sa ating gabi, sa pagtulog mo, hanap mo ba ako hanggang sa pagising mo? Kailanman ika'y inibig ng tunay. Huwag mong limutin pag-ibig sa'kin na iyong pinadama. Pitig ng puso, huwag mong itago sa isang kahapon.
Sabayan niyo naman ako. Huwag mong limutin pag-ibig sa'kin na iyong pinadama. Bitin ng puso, huwag mong itago sa isang kahapon. Sana'y magbalik na mapawi ang pagluha. Ba't hanggang ngayon ay ikaw pa rin ang mahal? Salamat! Bacolod is pink! Magandang maayong gabi. Bacolod nun. Akala ko po Bacoladians. Joke lang. Ako po si Kyla at ako po ay voluntaryong nandito para sumuporta. At katulad po ninyong lahat, ako po ay nangangarap din at punong-puno ng pag-asa at kasama po ninyong nagdarasal para sa kinabukasan ng ating bayan. Yay! At dahil po dyan, meron po akong knock-knock. Knock-knock! Lenny! When I found myself in times of trouble, Mother Lenny comes to me, speaking words of wisdom. Let it be. Let Lenny lead. Let Lenny lead. Let Lenny lead. Let Lenny lead. Speaking words of wisdom. Sing with me. Let Lenny lead. I love it! Alright, para po sa susunod kong awitin dahil po nakikita ko po ang napakagandang, well, dahil English yung kakantahin ko, I see beautiful days ahead of all of us. So kung alam niyo po itong song na to, sabayin niyo po ulit ako para po sa ating lahat. I see beautiful days with you. I feel beautiful ways of loving. You touch my heart so deeply, and I can't thank God enough for all the beautiful days with you. I feel beautiful ways of loving you. Every day is just so wonderful. Every day is just beautiful when I spend it with you. Mas maganda ka, ate. You came along in an unexpected time. It was so divine knowing you were mine. It feels so right when I look into your eyes. I never knew that love could make me feel this way. I can wait for the day
Picture naman tayo. Okay lang ba? Guys, taas nyo naman yung mga parol, no? 1, 2, 3. Salamat! Maraming salamat, Kyla! Ito pala. Bako! Bacolod! Ito na po, the one and only OPM Diva! Please give it up for Miss Cool Ledesma! Hello, mga kasimanwa! Hey! Wow, okay na okay dito sa Bacolod, ha? Mga Bacolod yan! Kasali ako dyan, dito. Dito ho ako, diri ko nag-eskwela. San Agustin, nursing. Kabalo ka mo? That was, never mind. Pero kabalo ka mo, grabe, mga intelihente gid ang diri sa Negros, ha? Mabalaan gid ang inyong heart dahil kabalo ka mo kung ano ang maayo. Ang maayo nga sunod nga presidente naton si Leni Robredo. Woo! Leni, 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 Leni. Kiko, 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 Kiko. Wow! Leni na, Kiko pa. Hallelujah! Alam niyo po mga kaibigan, mga kasimanwa, 21 years ago, I became a Bible believer. At hindi ko akalain na magiging servant of the Lord ako. Kabalo ka mo, unahon taperme ang aton Diyos. Kay siya ang may limitado ginang akon Ilonggo. Kay kadugay na gid nga wala ko dito. Siya ang may kapot kung sino ang aton magiging sunod na presidente. Ang Diyos. That's why every day, para makita natin the one that we are hoping to be the next president, we must make God first. Okay? Naseparar ako sa akon asawa, it broke me. It broke me. Akala ko I can marry again. But no. I followed the ways of Jesus Christ. Kaya ang boyfriend ko ngayon, makapangyarihan, mayaman, at mahal na mahal ako, hindi ako iiwanan. Yan si Jesus Christ. Kaya ang love song ko na ito para sa inyong lahat, para awitin natin sa ating iisang Diyos na nagmamahal sa mga Pilipino. Para po sa inyong lahat, awitin natin. Mahal na mahal ko po kayo. I love you very much. Aking mga kababayan, kaya nandito ako. I never dreamed, 'cause I always thought that dreaming was for kids, just a childish thing. And I could swear love is just a game that children play, and no more than a game. Let's sing it, come on. Till I met you, I never knew what love was. Till I met you, this feeling seems to grow more every day. I love you more each day. Whoa. I
believe you. I believe in every word when you say I love you all the way. And I could swear love is not a game that children play. So tell me that you'll stay, 'cause till I met you, I never knew what love was till I met you. This feeling seems to grow more every day. I love you more each day. Whoa. Together, can't you see? Can't you see? See, till I met you. No, I never knew what love was till I met you. This feeling seems to grow more every day. Love you more each day. Till I met you. Till I met you. Everybody sing this, come on. Till I met you. Point up, come on, you Lord. We love our Lord and Savior, Jesus Christ. Okay. So uunahin muna natin ang ating Panginoon para matuwa siya sa atin dahil siya ang tunay na ating Savior and Lord. Okay? So, na-in love din ako dito sa taong ito na alam ko ang serbisyo ay katulad ng pagsilbi ng ating Panginoong Jesus. Alam niyo po ba? Si Jesus sabi niya, I did not come to be served, but to serve. And the only one I know like that. Kaya andito po ako nagsisilbi para sa ating bayan, si Leni Robredo po. Siya ang ating ipagdadasal na susunod na presidente. Okay? Okay na okay tayo dito. God is so good. Okay? God is good. All the time. Amen. Talagang masarap mahalin ang mga Pilipino. Dahil pag nagmahal, all the way. Right? All the way. Let's stay hopeful. Lagi tayong may hope sa puso natin. Kahit anong klaseng problema, ang importante, magmahalan tayo. Mga Pilipino, ipagdasal natin ang bawat isa. I love you so much. My country, my one and only. Kaya mahalin natin ang bayang ito. Piliin natin ng mga karapat-dapat na maglilid sa atin. Someday, somewhere, we'll find a new way of living. We'll find there's a way of forgiving somewhere. There's a place for us, somewhere a place for us, peace and quiet and open air. Wait for us
There's a time for us. Someday there'll be a time for us. Time together with time to spare. Time to learn. Time to care. Someday, somewhere, we'll find a new way of living. We'll find there's a way of forgiving. Somewhere, there's a place for us. A time and a place for us. Hold my hand and we're halfway there. Hold my hand and I'll take you there. Somehow, someday, somewhere. God bless all of you. Let us keep praying, okay? Make Jesus number 1. I love you. Don't forget that. Mahal ko po kayong lahat. Salamat gid Kyla and Miss Koo Ledesma. From one Bacolodnon to another, ari naman subong, the one and only Edu Manzano. Upod sa isa naton kapaborito, Agot Isidro. And of course, Ogie Diaz. Hello ulit! Mayong gabi, Bacolod! Mayong gabi, Negros! Mayong gabi sa inyo at tanan! Mayong gabi, Bacolod! Ayan! Oy, Agot! Dudes, walang hinakot dyan, ha? Wala! Oo, kaya lang naghakot dahil nag-cancel. Cancel? Oo, kaya, Diyos ko, yung mga private, yung mga private individual, yung mga yayamanin natin, mga volunteers. Correct. Sila yung mga nagtipon-tipon, nagsama-sama para maihatid dito ang ating mga kababayan. Damo-damo gid salamat sa mga nagpahulam sa ilang salakyan. Kita tagid. Amo gid ni ang Negros. Amo gid ni ang Bacolod. Yes. Yan ang spirit of volunteerism. Diba? Ay, latanay. May kwanggali. Ang tag-iya sang silver nga Ford Ranger AAP 9193 at toto sa tubangan sang Cyber Center. Kung pwede, gay kinakawat ng imong stereo kag magpad. Naintindihan ko yun. No, may maagi kung tani, mga salakyan. So kung pwede, liwat, Silver Ford Ranger AAP 9193. Ayan. So far, dudes, Agot, wala pang nawawalan dito? Wala pa? Walang nananakawan? Ay, salamat. Mga tunay kayong kakamping! Iba mga kakampings. Nako, Oo. nakita ko kanina ang wiwiti ng mga placards nyo. Oo. Ayan, yung mga flags, may mga maliliit na paroles. Kaya, try natin, iwagayway natin, ha? Lenny! Taas nyo lahat! Lenny! Oh. Lenny! Ayun, Ay, mamaya may pagkakataon si Madam Lenny, no? Nabasahin lahat ng mga placards Correct. ninyo. Pinagpuyatan nila yan. Oo naman, tsaka napakawiti ng mga kababayan Ang natin wiwiti. dito. Nako, si Madam Lenny na ang yan, magbabasa niyan. Okay, oo. Kasi karon si Ma'am Lenny na naguro. Okay,
subong balik na sa script. Pinapakita lang natin sa ato nga kampanya na ang dami-daming ibang paraan para manindigan. Wala sang gamay nga ambag. Yan ang ginasiling namon nga kampanyang punong-puno sang pagmamahal. Kaya sure ako, Odge at Agot, na mapapanalo natin si Lenny at Kiko ng puso sa puso. Yan. Correct. At syempre, ipadama natin ang puso ng kampanyang ito sa simpleng paraan lamang. Hindi mo kailangan tumambling o gumasos ng sobra-sobra para ikampanya si Lenny, si Kiko, at ang tropang angat. Do what you do best. At i-contribute ang inyong talento at oras. Tulad naming tatlo ngayon, wala kami. Ay, may bayad Ay, pa kayo. wala akong bayad. Minsan abonado pa. Pero ang Kebs, di ba? Oo. Kasi ano yan Ay, alam mo na, Diyos ko, alam mo rito ngayon, ha? Ngayon mismo, ha? Ngayong araw na to. Ayan, abonado para kay Lenny. Sinong abonado para kay Lenny? Lahat abonado para kay Lenny. Lahat. At ating yung drone. Okay. Hindi bawal may drone ang gali. drone dito Hindi sa bawal. Bacolod. Araw, tanong Walang ato na drone. Kaway kayo para makita kayo. Ayan, para mahirapan sila mag-edit. At we should let people know, sabi nga na si Lenny, kag si Kiko ang aton kandidato na atong ginapusuan. Dabitan ng pink ang inyong mga balay. Oo, putang isang pink ang inyong mga cellphone kag ang inyong mga bag. Kung may ara ka mo sa lakyan, Correct. lagyan nyo ng pink na sticker. Yung mga jeep, tricycle, yan, lagyan nyo lahat. Pwede kayong magpa-print ng mga collaterals or gumawa kayo ng sarili nyong design. Para hindi na kayo mag-isip, makakakita kayo ng iba't ibang design na volunteer-made materials na ready for printing. Bisitahin lang sa computer nyo, bit.ly/labanlenny22. Yan. Well, nandiyan yung mga nagagandahan, mga campaign materials na dinisenyo ng mga volunteers. Tignan mo, ito yung kay Senator Jokno. Ang cute, di ba? Sobrang cute. Ganyan. Yan. Taray, oo nga. Ay, wala sa atong kandidato si Senator Shell Jokno. Ayan at... Ay. Okay. O, kung wala pa kayong designs, ha? Oo, nako. At nag-iisip pa kayo at gusto nyo may ready na kayong design, i-email nyo lamang po ang coms.rpc@gmail.com. Ayan po, oh. I-email nyo. Kung wala pa kayong design, eto, may ready na silang design, i-email lang sa inyo. Isa-send sa inyo yung mga designs na pwede nyo ipaprint. Dahil alam naman natin, ang mga kakampings ay talaga namang nag-aabono. Correct. Give ng give Oo, lang. Diba, para Mark? makapagpa-print ng t-shirts, ng stickers, ng pamaypay, at ipamimigay nila yan. Kaya nakakatuwa, di ba, Agot, tsaka Dudes, di ba, yung talagang nagsasabit ng mga tarpaulins sa bahay-bahay. Correct. Tsaka yung paprint ng mga t-shirt. Oo. Minsan, may libreng paprint ng t-shirt. Dalhin nyo lang yung t-shirt doon, piprint nila. Oo, ibig sabihin yan, pag marami tayong pink na nakikita sa mga bahay-bahay, ibig sabihin ay mananalo tayo. Mananalo si Ma'am Lenny at si Kiko. Oo. Di ba? That's why amo na silingganin nila na sa amo nga kampanya, the more, the merrier. Oo. Okay. Tandaan, kailangan lang natin simulang tumindig at tiyak na may titindig din sa ating tabi. Mas malakas kasi tayo kapag tayo'y nagkakaisa. Oo, yun ang totoong pagkakaisa. True. Ang totoong pagkakaisa ay talagang pinaaangat ang buhay. Correct. Pinagagaan ang buhay at mararamdaman nyo yan. Correct. Sa pamamahala ni VP Lenny at ni Senator Oo, Kiko. yung hindi lang sabi ng sabi, di ba, na kakaisa. Pero ito, ginagawa. Oo, at nakakatuwa dito, sa kada punta ng bawat rally ni VP Lenny, iba-iba yung sinasabi niya. Oo. Correct, kasi ang daming programa. Oo, hindi iisa. Marami siya plataforma, marami siya mga plano. Oo, correct. Di ba? Well, syempre, bukod dyan, kailangan ho natin maging updated sa bawat kaganapan
ng ating kampanya. Yan. Kaya dapat nating hikayatin yung iba pa nating mga kapitbahay, mga friends, mga kaanak, yung hindi pa nako-convince. Aba, eto na, yung convincing power ninyo, patunayan nyo sa kanila. Mars, kahit hindi nila kakilala di ba? Oo nga. Magpakilala, manghikayat, kumumbinse, di ba? At nakakatuwa yung mga kabataan, nagbabahay-bahay para lang ipaliwanag yung mga programa ni VP Lenny. Correct. Kaya. Diba? So, speaking of being in the know, alam namin na sabik na kayong makisaya ngayong araw, kaya iniimbitahan namin ang lahat na manatili after the program. Kasi mamaya, naku kasi City of Smiles to Tapos, ang hilig nila pumarty, meron pong street party mamaya after the program! Rock and roll! Tapos, pero bago po lahat, isa pong paalala. Alam niyo po, dahil sa dami po ninyo, kay kadamo gina sa inyo, may mga nakalaan na mga medic, may tubig, kag may mga food stations tadi, ha? Ay, kailangan ba nila ng food stop? No, walang food stop. Walang food stop. Oo. Walang food stop, ha? Baka meron na naman mag-invento na may food stop. Walang food stop, ha? Correct. Dahil lahat ng kailangan natin, nandyan lamang po. Ang medic at ang tubig, andyan lang. Walang food stop. At libre lahat. Libre to. Libre. At nakakatuwa, hindi sila nag-aagawan. Yan na, Hindi wala sila gumagalaw. nag-uuna sa pila. Hindi sila nag-aaway. Wala. Ganyan ang mga kakamping. Palakpakan nyo ang mga sarili ninyo. Ay, kwanta, merong may arata nga help desk, kag may arata nga lost and found area. Ayan. Okay? walang nawawala. Kasi walang badula ka cellphone, ha? Walang Huwag kayo mag-alala. Pag may nahulugan kayo ng susi, ng lisensya, ng wallet, ng cellphone, naku, Diyos ko, pag dito sa rally na yan, matatagpuan nyo yan agad. Yan. Di ba? Nakalagay dito may 100 CCTVs pala. Ay, asosyal, di ba? Oo, May malalaman 100 natin kung sino yung hindi kakamping. Tapos siguraduhin natin ligtas ang bawat kasama. Ngayon po ay meron tayo mga nahihimatay na kakamping sa kasama dito. So, check lang natin yung mga katabi natin. Pag kayo ay may nararamdaman, pumunta po kayo sa side. Huwag po tayo dun sa medyo masikip na lugar. Ayan. At saka panatilihin po rin natin yung malinis ang ating venue. Sundin po natin ang pagiging clean as you go habang tayo ay nanonood at nagsasaya sa ating program. Ay, oo. Naku, agot, pinatutunayan nila yan. Lahat ng kanilang kalat, binibitbit nila palabas. Tama, tama. Correct. Lahat ng ating kalat, bibit-bitin natin pagkatapos ng programa. Okay. Dahil yan naman ang sinisimulan talagang pag-uugali ni VP Lenny. True. Well, Bacolod, ipakita natin ang kakusog sa isa kamatuod nga People's Rally. Halin sa bleachers. Hi sa mga taas dyan, nasa taas. Hello! Hello! Ayong gabi! Ay, social, di ba? Mga ilaw, oh. Cheer tayo! Cheer tayo! Cheer tayo, Nako, ha? Pink Agila Suga. nako, baka sabihin naman nila, ano lang yan, mga ilaw lang yan, hindi naman mga tao yan. Ay, hindi. Tao yan. Tapos bibilangin na naman, tutuldo ka na naman ng pentel pen. Naku, nag-green. Oo, nakita ko yan. Nakakaloka. Ginawa nilang toge yung mga ulo ng mga tao. Meron tayong cheer na ipapaano sa kanila. Ano yun? Siyempre, yung rally cry ni VP Oo, Lenny at correct. pagpapangat. Gobyernong tapat. Okay, ganito yan ha? Liwat. Gobyernong tapat. Angat, buhay lahat. Nako, pasuyo. Pwede makisuyo. Sabay-sabay naman. Okay. Binigyan naman kayo na... Ay, iba pala yun. Iba pala. Ay, Sorry, Mars, iba pala yun. Libre din. Ay, lahat. hindi mo turuan ng mga tao na naririto. Alam nila yan. Tama? Tama. Gobyernong tapat. Ay, sabay-sabay. Oo. Pero meron One more din time. cheer, Gobyernong tapat. Angat, buhay lahat. Di ba? Gobyernong With music naman tayo. Okay. With Okay. music, Sample lang. Sample Ready? muna. Sample natin, kasi may kasamang music yan Okay? 1, 2, 1, 2, 3, 4. Gobyernong tapat.
Gobyernong tapat at buhay lahat! Gobyernong tapat at buhay lahat! Gobyernong tapat at buhay lahat! Angat! Isa pa, isa pa. Ay, nakakasunod naman pala. Hindi naman pwede pang makisuyo. Alam na nila. Oo nga naman. Diba? Nakakaloka. Kahit wala yung libreng t-shirt. Kahit walang pera. Oh. Kahit walang tinapay, ma'am. Oo, bayad ba kayo? Hindi. Ay, nako. Kailangan marinig yan sa drone. Asan ang drone? Hindi sila bayad. Oh. Nako, pag na-edit pa yan, ewan ko na lang. Diyos ko. Oh, anong pa, oh? Hindi kami bayad, pero meron kaming bayad. Oh, ulit. Oh. One more time. Okay, isa pa ha. May music yan. Okay? Isa pa? Okay? Sabay-sabay, mas malakas. Ready ba tayo? Okay, ha? 1, 2, Ayan, oh. 1, 2, 3, 4. Gobyernong tapatan at buhay lahat! Gobyernong tapatan at buhay lahat! Gobyernong tapatan at buhay lahat! Angat! Ako, yan ang power of Bacolod! Oh, hindi na kailangan makisuyo pa. Hindi na Diyos kailangan. ko, oo. Ano ba yan? Yan ang power ng isang True People's Rally. Maraming salamat, Bacolod! At Negros Occidental. Oo, pinapahanga tayo. Oo, Diyos ko, ang init. Nakita ko yung laki ng best ni, oo. ni VP Lenny at ni Kiko doon, oh. Nako, baka babuyin naman sa edit. Nako, sabihin. Alam mo naman sila. Okay. Subong, ari na ang aton nga tropang angat! Suguran na naton! Una, ang kapatid na katutubo sa Senado. Number 4 sa balota, Teddy Bagila! Katutubo sa Senado, kultura, kalikasan at karapatan ng kanyang pinaglalaban. Bagila sa Senado, katutubo sa Senado, kultura, kalikasan at karapatan ng kanyang pinaglalaban. Hagiyo! Hagiyo, ibig sabihin po ay mabuhay sa amin sa Ifugao. Mukhang masayang-masaya kayo ngayon dito sa Bacolod.
Ngayon lang ba kayo nakakita ng makinis na puwet? Ito po ay aming tradisyonal na kasuotan. Ito po yung bahag, ito po yung aming ginuto o belt, ito po yung aming bayaong o blanket, at ito naman po yung pongot o headdress. Pero bihira po namin ginagamit ito. Sinusuot lang namin ito tuwing espesyal na okasyon. Espesyal na okasyon ba ngayong gabi dito sa Bacolod? Yan. Kasi nagtipon-tipon ang mga hindi bayaran, di ba? Wow. Napakarami ninyo ngayon. Alam nyo, doon sa Iloilo, nagpunta kami, sabi nila, 40,000 daw yung crowd doon. May narinig akong naghamon na dito sa Bacolod, mas marami daw ang mga tao. Okay. Sige nga, tetestingan natin. Hihiyaw kayo sisigaw kayo. Mas marami ba dito sa Bacolod kaysa sa Iloilo? Okay. Bahala na humusga. Pero pare-pareho yung energy. Kaya, mga taga Bacolod, alam ko meron din nanggaling sa ibang lugar, di ba? Kahit binoycott kayo ng Ceres Liner, pero andito pa rin kayo ngayon, di ba? Kahit walang Ceres Liner, meron Bicol Express dito sa Negros. Kaya, mga kakamping dito, handa na ba kayong salubungin ang susunod na presidente ng Pilipinas? Handa na ba kayong ipadama ang inyong radikal na pagmamahal? Handa na ba kayong kilalanin ang isang katutubo sa Senado? Okay. Ako po, si Teddy Bagilat, Teddy Browner Bagilat. Dati po akong councilor at mayor at governor at congressman sa Ifugao. Tribong Ifugao, tribong Gaddang, isang Ilocano, isang galing Northern Luzon, isang galing sa Solid North na hindi natatakot kumampi kay Leni Robredo. Maraming salamat. Thank you. Ito pong bayaong namin, ginagamit lang ng mga elders. Ang ibig sabihin nito ay kinakailangan ipagtanggol mo ang karapatan ng inyong mga katribo. Pero ngayong gabi, gusto kong sabihin, kung payo po ay magiging mapalad sa Senado, ipagtatanggol ko ang karapatan ninyong lahat. Ipaglalaban natin ang karapatan ng mga taga-Negrense na magkaroon ng Negros Island Region. Ipaglalaban natin ang kapakanan ng mga sugar workers para matigil ang importation ng asukal. Kaya mga kasama, kung kayo po, thank you. Kung kayo po ay naghahanap ng bagong mukha sa Senado, andito po ang isang katutubo. Paglalaban ang agrikultura, ipaglalaban ang kalikasan. Maraming salamat, yun po yung aking programa. So ngayong gabi, gusto ko rin marinig kasi doon sa Iloilo, ang sabi nila, meron daw malalampaso. Meron din bang malalampaso dito sa Bacolod? Sige nga, i-chant natin. Ilampaso! Ilampaso! Yan! Okay. Kung meron tayong ilalampaso dito sa Negros, doon naman sa Solid North, sa pinanggalingan namin, bibiyakin namin ang Solid North para kay Leni Robredo. Maraming salamat po. Mabuhay kayong lahat. Hagiyo! Salamat gid, Teddy Bagilat. Ari naman ang mas
Ako po si Laila De Lima. Bago naglingkod sa gobyerno, ako po ay isang election lawyer. Noong 2008, naitalaga bilang chairperson ng Commission on Human Rights o CHR. Isa nga po sa pinaimbestigahan natin noon ang talamak na patayan sa Davao City sa ilalim ng termino ng nooy mayor na si Rodrigo Duterte. Doon po nag-ugat ang matindi niyang galit sa akin. Isang Laila De Lima ang nagpaimbestiga sa isang naghahari-hariang Duterte. Noon naman pong 2010, napili akong maging Secretary of Justice ng yumaong Pangulong Noynoy Aquino. Pinaimbestigahan at kinasuhan ko ang mga sangkot sa katiwalian at sa kauna-unahang pagkakataon sa kasaysayan ng DOJ ay isinagawa ang malawakang raid sa Bilibid para tuldukan ang mararanyang pamumuhay ng high-profile inmates at mga illegal nilang transaksyon. Noong 2016, sa tulong po ninyo, ay nanalo akong senador. Agad ko pong pinaimbestigahan ang lumaganap na patayan sa bansa mula nang manalo si Duterte bilang presidente. Dito po lalong tumindi ang galit sa akin ni Duterte at sinimulang gamitin ang buong makinarya ng gobyerno para ako ay siraan, yurakan, alipustahin, patahimikin, hanggang sa ako ay kasuhan at ipakulong batay sa mga kasinungalingan at gawa-gawang paratang. Nagsanib puwersa ang mga kinalaban at nakabangga ko noon para ako ay gantihan. Ginamit ultimo ang mga Bilibid inmates na pinatigil ko noon ng mga luho para maging testigo sa mga kaso laban sa akin. Nagsisi ba ako? Hindi. Dapat bang nanahimik na lang ako? Hindi. Isinuko ko na lang ba dapat ang aking prinsipyo para napalaya agad ako? Lalong hindi. Wala po akong pinagsisisihan. Ipinakulong man nila ako. Hindi nila kailanman maikukulong ang katotohanan na ako ay inosente. Hangad ko na makapag-akda at makapagpasapa ng maraming mga batas na talagang nakakatulong sa mahihirap nating kababayan tulad ng 4Ps Law, Magna Carta of the Poor Act, at National Commission of Senior Citizens Act. Ito po si Laila De Lima. Dumadama, dumadamay, lumalaban, muli pong kumakatok sa inyong puso at suporta para ituloy ang mandato bilang senador. Hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila De Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Tunay na pagbabago. Laban, Laila! Bago, Laila! Mga bakulod nun! Mga palanggang Negrense! Maayong gabi! Grabe, sobrang dami ninyo! May naiwan pa ba sa mga bahay ninyo? Baka nandun ang magnanakaw, ha? Pero di bale, dito, safe na safe ang inyong mga wallet at cellphones! Dahil sa gobyernong tapat, dadagdagan ko, sa gobyernong tapat, walang madedekwat! Sandali, na-carried away ako doon. Magpapakilala po ako. Ako po si Attorney Philip Sawali, Chief of Staff at Deputy Campaign Manager ng inyong pinakamatapang na senadora. Ang palaban para sa Pilipino. Ang fighter ng mga Negrense, Senator Laila De Lima! Alam niyo po, like na like na like. Ulitin ko. Like na like na like. Obvious bang talagang like? Like ni Senator De Lima talaga na personal po kayong makasama rito at makausap, makadaupang palad, pero alam niyo naman po ang sitwasyon
ni Senator Laila de Lima. Alam niyo po kung anong nangyari sa kanya? Siya ay ipinakulong, hindi lang po nakakulong. Siya ay pilit na pinatahimik at ginawan-gawan ng mga imbentong kaso. Noong pong February 24 ay pang-5 taon na ng kanyang di makatarungang pagkakakulong. Tama po, 5 years. 5 years na inihiwalay si Senator Laila de Lima sa kanyang pamilya. 5 years na inilayo si Senator Laila sa atin, mga constituents niya at 14 million Filipino voters niya. Sa loob ng 5 taon, si Senator Laila de Lima, while a sitting and incumbent senator, talaga pong tuloy ang panggigipit sa kanya. Walang cellphone, walang gadget, walang laptop, walang TV, walang internet. Ang pinayagan lang sa kanya, alam niyo po kung ano? Ballpen at papel. Ballpen at papel lang po, pero dahil sabi ni Senator de Lima, ang aking tapang ay hindi naman nila makukulong at ang katotohanan ay hindi nila magagapi. Sa ballpen at papel pong yan, mga kasimanwa, halos 700 bills and resolutions ang na-file ni Senator Laila de Lima ninyo. Ang sabi po ng ating Pangulong Leni Robredo, ang nagmamahal, ipinaglalaban ang minamahal. Tama po ba? Kay Senator Laila de Lima, walang duda, tayo ay kanyang minahal at patuloy na mamahalin. Bato Laila! Sigaw po tayo, hustisya! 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 Sa more or less 30,000 victims of EJ case ng administrasyong ito, sumigaw tayo, hustisya! Hustisya! Sa pagkakanulo sa atin, sa pamimigay sa atin sa China ng ating teritoryo at mga negosyo, sumigaw po tayo, hustisya! Hustisya! Sa mga anomalya, kagaya ng sa Pharmally at sa PhilHealth, ang sigaw natin, hustisya! Hustisya! Kaya malinaw naman po, malinaw mga kasimanwa, alam na natin kung sino ang mga tunay na nagmamahal at lumalaban para sa atin at para sa ating minamahal na Pilipinas. Tama po ba? Kung gayon, sisigaw po kayo, ipanalo! Ipanalo na natin ang ating Pangulong Leni Robredo! Ipanalo! Ipanalo na natin ang ating pangalawang Pangulong Kiko Pangilinan! Ipanalo! Ipanalo natin ang buong tropang angat sa Senado kasama si Senator Laila de Lima! Ipanalo! Kailangan po natin, kailangan po ni Pangulong Leni Robredo ang makakatuwang niyang mga senador sa susunod na administrasyon. Importante, una, kailangan ang senador matalino. Tama po ba? Yung talagang mahusay, yung talagang magaling. Yung hindi fake ang diploma. Yung ang credentials ay hindi ginawa sa recto. Si Senator Laila din ninyo, talaga pong bar top notcher. Si Senator Laila de Lima po ninyo, totoong law professor. At totoong CHR chairperson at totoong crusading DOJ secretary. Pangalawang katangian, ang isang senador dapat masipag. Tama po ba? Ang sabi ko nga po kanina, partida pa, ballpen at papel lang. Almost 700 bills and resolutions ang na-file ni Senator de Lima. Siya pa ang ina ng 4Ps. Siya ang nanay ng Magna Carta of the Poor. At siya po ang isa sa mga authors din ng National Senior Citizens Commission Act. Partida pa po yan ha. Partida ho yan. Ikinulong nila, ginigipit. What more kung siya ganap na makakalaya? What more kung muli ninyong ihahalal? Bato Laila! Pangatlo, at pinaka-importanting katangian ng ating senador, alam nyo na,
Dapat matapang. Aba, may kilala tayo, debate pa lang, duwag na eh. Kailangan natin ng senador na matapang. Hindi yung ini-EJK na tayo, nagbubulag-bulagan pa. Hindi yung pina-formalin na tayo, nagtatanga-tangahan pa. Hindi yung pinamimigay na tayo sa China, aba, dead ma! Kay Senator De Lima po ninyo makakaasa. Ang galing, ang tapang, ang talino na nakita ninyo ay kanyang ipagpapatuloy. Bato Laila! Bato Laila! Bato Laila! Bato Laila! Tama ba? Tama na? Okay. Laban Laila! Mga kasimanwa. Sige, yung tamang pronunciation ng Bato Laila. Okay? Bato! Bato Laila! Okay, I got it. Bato Laila! Okay. Pinagtulungan nila si Senator Laila, kaya ngayon, pagtulong-tulungan naman natin na ipanalo ang Lenny Kiko Tandem. Bato Laila! Okay. Pinag-initan nila si Senator Laila, kaya ngayon, painitin pa natin ang kampanya para sa tropang angat sa Senado. Laban Laila! Pinatahimik. Pilit nilang pinatahimik si Senator Laila, kaya tayo dito sa Bacolod, mag-ingay! Laban Laila! Number 18 po sa balota, ang inyong palaban para sa Pilipino, ang fighter ng mga Negrense. Ibalik ang hustisya. Laila De Lima, salamat po. Ari na siya, ang abogado ng mga dehado. Number 21 sa balota, Shell Jokno! Kaya chill ka lang, tehado man sa buhay, may Jokno naman. Chill ka lang, Jokno sa Senado, 21 na daan. Palangga ko ka mo! Feel ko yung inyong pagmamahal sa ating inang bayan. Dahil maraming children ngayon dito, magre-recitation muna tayo. Sino ang susunod na Pangulo ng Pilipinas? Yan ang gusto kong marinig. Sino ang susunod na pangalawang Pangulo ng Pilipinas? Ito, kayang-kaya niyong sagutin itong tanong ko. Tingnan nga natin. Sino ang hindi bayad dito? Oh, yun. Hindi kami bayad. Hindi kami bayad. Hindi kami bayad. Hindi kami bayad. Meron pa akong tanong. Sino ang may jowa dito? Taas kamay, taas kamay. Aba, kukunti lang, kukunti lang. Sino ang walang jowa dito? Ang dami pala. Ang dami palang naghahanap ng jowa. Kaya ako tinatanong, kasi nung isang linggo, nag-Zoom ako, tapos may nagpadala ng message sa chat. Sabing ganun sa akin, Attorney Chel, boboto ko kayo.
Pero hanapan mo naman ako ng jowa. Ang sagot ko sa kanya, sabi ko, alam mo iho, yung kaso, kaya kong ipanalo yan sa korte. Pag dinala niyo ako sa Senado, yung batas, kaya ko rin ipasa yan. Pero yung paghahanap ng jowa, sobrang challenging yun. Hindi ko kaya. Alam nyo, may mga nagkakalat ng balita na ako daw ay nag-withdraw o umatras sa pagtakbo sa Senado. Naniniwala ba kayo doon? Aatras ba ako? Walang joke nung umaatras. Mahigit 100 taon nang lumalaban ng mga jokno para sa mga dehado. Mula sa aking lolo sa tuhod, general ng revolusyon, aking lolo na lumaban bilang senador, abogado at justice ng Supreme Court, aking ama, si Jose K. Pepe Jokno, pinaglaban yung diktadorya Marcos na yan. Ipinaglaban niya ang ating karapatan, ang ating kalayaan, ang ating demokrasya. Kaya hindi po kami umaatras. Wala silang ipinamana sa akin na ill-gotten wealth. Naku, walang ganon. At alam nyo, hindi kami tulad ng ibang pamilya dyan na ginagamit ang pwesto para mangurakot. Hindi rin kami tulad ng isang pamilya dyan na ginagamit ang fake news at Talyano Gold para lokohin ang taong bayan. Pag may jokno po sa Senado, pag dinala po ninyo ang jokno sa Senado, meron tayong libreng serbisyong legal sa bawat baryo. Pag may jokno sa Senado, aalagaan natin ang mga magsasaka, mga mangingisda, at mga manggagawa. Sabi ng isa, pag may jokno sa Senado, may jowa daw. Nako, sorry, hindi ko kaya yon. Pag may jokno sa Senado, ito ay espesyal ito sa kabataan. Bibigyan namin kayo ng kinabukasan. Kasi itong halalan, hindi na ito issue ng kung sino yung kandidatong gusto natin. Itong halalan na ito, issue ng inyong kinabukasan. Sabi nga ni VP Lenny, kakaiba talaga itong halalan na ito. 2 dahilan. Unang-una, dahil sa inyo, yung spirit of volunteerism. Believe ako sa inyong lahat. At maraming salamat sa inyong tiwala at suporta. Thank you, pati doon sa likod, doon sa taas. Maraming salamat po sa inyong lahat. Kayo ang magdadala nitong kampanya. Kayo ang magdadala kay VP Lenny at kay Sen Kiko sa Malacanang. I love you all. At ang sabi nga ni VP Lenny, ang pinag-uusapan natin dito, ang ipinaglalaban natin, ay mismo yung kaluluwa ng Pilipinas. O de, ang huli kong tanong sa inyo, recitation ito ipapanalo ba natin ito? Ay, naku, maraming salamat po sa inyong lahat. Okay, no? So, ang Robredo Pangilinan People's Rally live sa Paglaom Sports Complex. Ang ginadala sa inyo sang Oswag Iloilo Party List. Kag syempre, rada si Mayor Jerry Treñas sang Iloilo City para yun ng mga kabombo.
Madamo nga salamat, Shell Jofno. Padayon kita sa pagkilala sa aton nga tropang angat. Palakpakan naton ang tawo nga hindi gid kita pagbabayan. Number 31 sa balota, Dick Gordon! Ang daloy ng buhay ko, daanan man ang sunog, lindol o bagyo. Si Gordon ay sumasaklolo, kaya tuloy pa rin. Iboto si Gordon para senador. Ayong gabi sa inyong lahat! Mga bakalobnon! Mga negrense! Pasok na! Okay. Ipasok natin ang katarungan at ang ating kaginhawahan. Finally! Ano kailangan natin? And I'm grateful to all of you. Tignan ninyo. Look at the person beside you. Talikod ninyo in front of you. This is the power of humanity. We are telling the whole country, hindi na kami papayag maabuso! And this is the time na ngayon nagbabago ang pamumulitika natin because the young people are now here. Kasama na tayong lahat. Hindi lang matatanda, hindi lang babae, lalaki, lahat, pati LGBT. At lahat ng mga bata. We're now inclusive at kailangan itong phenomenon na ito lumakas para maipasok ang pagbabago sa ating bansa. Di ba tayo nagtataka ang tagal-tagal na natin? I've served this country for 5 decades. I was here in Ruping nung nawalan kayo ng kuryente rito in 1992. Kami nagbukas ang ilaw dito, kinabit namin. Yung Typhoon Frank, yung Typhoon Odette, andito kami sa Red Cross. We have built 151,000 homes all over the country. Yabang yan. Galing ang pera yan sa kusang loob, malasakit at kapwa-tao. Pero nakikita ko rito, talagang init na kayo magbago, and that is why I must tell you. Kailangan talaga tignan ninyo ang leadership, results, and integrity. You want to be inspired. You want to be motivated. And you inspire and motivate all of us here tonight. At ito ay lalaki. Parang nagtapong ka sa ilog o sa lake na unti-unti, umaalon, lumalaki na lumalaki. Hindi mapaharang, hindi mapapara kahit ano pang gawin. At hindi makukuha sa bayad-bayad yan. You are here because you want to be here. You're here because you want change, correct? True or false? Yung kalabila, talagang lahat ginagawa, paninira, pananakot, kaya hindi tayo papakaya dyan. Kaya natin ito. So tonight, I want you all to know, ako galing sa experience ng pinatubo, ng earthquakes, nagiba kami na ibangon namin ang aming bayan. Habasama kami doon. Hindi ako, tao at leader na nagsama para maibangon, para magkaroon din ng kabuhayan, yung Subic Bay Metropolitan Authority. Dumami ang trabaho. At marami ako nakausap dito galing doon. Galing rin tayo sa tourism. Wala tayong hanap buhay. Mabilis tayong makakabalik pag gagamitin natin ang turismo. Wow, Philippines! Correct. Talagang tayo, wow. And we will elect a woman of wonder. Wow! W-O-W, Woman of Wonder. Sino yan? Yan, tama yan. And we are going to create in this country, talagang pagbalik natin, lalakas ang ating bansa. Lalabas tayo sa pandemya, kinaya namin sa Red Cross, kinaya natin, nagtulong-tulong tayo. At we built 14 molecular laboratories all over the country. That's why ang pinakamaraming test ay ang Philippine Red Cross. Mabuhay ang mga volunteer dyan sa Philippine Red Cross. At pati pagbabakuna sa polio, pagbabakuna dito sa pandemic, nakuha na ng mga volunteers and staff ng Philippine Red Cross with your cooperation, of course. And so tonight, walang hamon na hindi natin kakayanin. Ang pinakamalaking hamon natin, we must stop being watchers. Nanonood lang tayo, nakikinig lang tayo. We are spectators.
Tama na ang spectating. Dapat ngayon, we take it. We take it. With our own hands, with our own hearts, with our own dreams. Kaya ako natutuwa, walang mabaksakan ng karayom dito. Hindi babaksak sa baba. At makita nyo lahat, hanggang sa labas, ang pila napakahaba. At naglulubid na naman buhangin yung mga kabila. Kala nila bayad sapagkat sila ginagawa ang bayad. Ang difference sa bayad ay walang tiyaga. Benta! Ang difference natin dito, you are here because you believe. Naniniwala kayo. At handa kayo ipaglaban ang paniwala ninyo. And that is what we need to do now. Panindigan natin. Ako lumaban doon sa family. Hindi ko pinagmamalaki na matapang ako. Marami kami mga kasamang senador na lumabas ang tabang. Pero ang lumabas doon ay isang word lang. Paninindigan. And tonight, we are here. Anong pangalan nitong field na ito? Ano ibig sabihin yan? Hope! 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 And when the people of this country ay nagsama-sama, lalabas talaga ang pag-asa at madidiscover ninyo na ang pag-asa ay sa iyo, sa iyo, sa inyo, doon, lahat tayo. Hope! And that is what we need to believe right now. And so today, ako hindi na magpapakahaba dahil gusto ko, pag natapos ito, hindi tayo mananalo dito lamang. Tandaan nyo yan. We don't win here. We win when you go outside. Tawagin nyo yung mga tatay nyo, nanay nyo, kapatid nyo, lahat yan. At kailangan sabihin nyo, we have to campaign because maraming mga satanas dito na tumakala dito sa ating mundo. Huliin nyo yung mga satanas. Ipatalo natin ang mga satanas. Kaya kailangan mangampanya kayo. Subukan natin kung kayo maninindigan at pagka ginawa nyo, talagang tiyak ang panalo, karapat dapat talagang manalo ang matitinong tao dahil kayo ay matitinong tao. And so I will close by saying, kala nung iba palagi ginto, pera. I will close by saying, sabi ni Ralph Waldo Emerson, not gold, but only men. And women can make nations great and strong. Men who for truth and stand fast and suffer long. Brave men who work when others sleep. Men who dare when others shy. They build a nation's pillars deep and lift them to the skies. Mabuhay kayong lahat. Mabuhay ang Pilipinas. Mabuhay ang Negros at Bacolod. Mabuhay ang kabataan. Mabuhay ang pamilya Pilipino. Mabuhay tayong lahat at kailangan ipaglaban na natin. Thank you all very much. God bless you. Salamat gid Senator Dick Gordon. Bacolod! We are proud to announce that as of 6:30 p.m., we are officially strong 70,000! And that's according to the Office of the Negros Occidental Provincial Administration. Angat Bacolod! 70,000 strong! Subong naman ang nagasulong sang healthy buhay, kaghanap buhay. Number 34 sa balota, Risa Hontiveros! Kahit bukas kay Risa Hontiveros, walang nervyos sa sakit at aray. Goodbye! Kay Risa Hontiveros, walang nervyos sa sakit at aray. Goodbye! Maayong gabi sa inyong atanan, mga katropa naming Bacolod noon. Salamat, Ged. Damo nga salamat. Maayong gabi, Risa pa sa liwat. Maayong gabi sa mga katropa naming Negrense. Maayong gabi ang aking mga pinalangga. Mga pinalangga ko.
Kumusta ang 70,000? Maayong gabi sa ating mga pinalanggang. I love you too. Sa ating mga pinalanggang UP Lent, dating Gobernador Lito Cosculuela, woo! Gobernador Eugenio Bong Lacson, woo! Kag ang atong mga sectoral groups, Laban Leni Negros Occidental, Negros for Leni Kiko, Negros Youth for Leni Kiko, Bacolod Youth for Leni Kiko, Negros Zumba Stars for Leni Kiko, kag LGBTQ Queens for Leni Kiko. Iba talaga ang ngiti, no? Mag-ari di sa Bacolod City. Ganyan talaga siguro kung na dito sa City of Smiles. Bago ang lahat pa, kay buwan ng Marso, subong, gusto kong batiin ang tanan na mga kaupod na babae na ari diri na Happy Women's Month. Siyempre, kay VP Leni, kag kay Sen Leila, Happy Women's Month! Isipin man natin, kaya rin tayo nandito ngayong gabi magkakasama-sama dahil gusto natin babae ang susunod na Pangulo ng Pilipinas. VP Leni, kaupod siyempre si Sen Kiko na ating vice-presidente. Kag palihog kaming mga senador nila. Ako po si Senator Risa Ontiveros, numero 34 sa balota. Ako po ang chair ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations, and Gender Equality. Kag, salamat, Ged. May good news ako para sa atin. Bagong-bagong pasok na balita, mainit-init pa, ganap na batas na yung pagtaas ng age of consent. Dagdag proteksyon laban sa statutory rape. Mula sa dating napakababang 12 years old hanggang 16 years old. Damo gid nga salamat sa inyong walang sawang suporta. Nadagdagan tuloy ang resibo natin. Bakit? Ilan na ba ang resibo natin bilang mambabatas? Mga 20 batas na rin po. Okay po ba yung 20 batas? Pero ang pamangkot ko, mga kasimanwa, gusto nyo ba ng isa pa? Salamat. Daw mo nga salamat. Pero ganito hindi kay women's advocate tayo. Ang lahat niyan ay para lang sa ating mga kababaihan. Tama, nadinig kita. Para rin sa mga lalaki. Yung expanded maternity leave law, may 105 days paid maternity leave na kay nanay. Mayroon pang hanggang 7 araw paid paternity leave para kay tatay. Yung expanded solo parents welfare bill, pwedeng mag-claim ng dagdag benepisyo ang mga kapwa ko solo moms kag ang mga solo dads. Kasi hindi ako masyadong believe dun sa sana all. Alam niyo yung mas gusto ko? Tama, dapat all. Kaya dodoblehin man natin ang universal social pension ng mga senior citizens. Promise natin yan sa ating mga lolo at lola.
Pero ang pamangkot sa liwat, kaya ba natin ng isa pa? Salamat. Damo nga salamat. Papunta dyan sa advokasiyang healthy buhay at hanap buhay. Ito may ituturo ako sa inyo para madali nating maalala ang advokasya ko ngayong 2022. Ganito lang po siya. Subukan nga natin. Sabayan ng healthy buhay, kaghanap buhay, at kung pwede, palihog, dugtungan ng risa pa. Subukan natin. Sige nga. Healthy buhay, kaghanap buhay. Salamat. Damo nga salamat sa inyong tanan. Papunta dyan sa healthy buhay at hanap buhay. Kaya rin dinala natin diri mismo sa Negros Occidental ang ating Healthy Pinas Mobile Clinic. Kag sa buong Visayas, hangtod sa Mindanao, maging sa Luzon man, higit 200,000 na sa mga kababayang Pilipino ang nadalahan natin ng mga libreng serbisyong medikal. Kag, kapag kinahanglan, dapat magbigay tayo ng ayuda sa isa't isa. Halimbawa, bago magpasko, nakadagdag din tayo kahit kaunti ng bulig sa mga kasimanwa nating naapektuhan ng Typhoon Odette. Personal man ako nakapagdala ng kaunti pang bulig sa mga kasimanwa natin sa Himamaylan kag sa Kabangkalan. Kag, syempre, mas healthy ang buhay kung patuloy nating lalabanan ang korupsyon. Kaya ayaw natin yung mga formally. Ayaw natin ng mga pastilya scam. Kaya ayaw natin sa mga magnana. Kasi ang gusto natin sa isang Robredo, Pangilinan, Administrasyon ay isang gobyernong para angat buhay. Damo gid nga salamat sa inyo nga tanan. Sa mga ngiti nyo, nakikita ko kayang-kaya natin ng risa pa. Salamat gid. Sa liwat, ako po si Risa Ontiveros, humihingi sa inyo palihog ng risa pang pagkakataong makapaglingkod sa inyo sa Senado. Upod si President Lenny, kag si VP Kiko, kag kaming mga senador nila, laban mga kasimanwa. Damo gid nga salamat sa inyo nga tanan. Mabuhay! Salamat, Risa Hontiveros! Ari na siya! Ang Big Bro mo sa Senado! Number 38 sa balota, Alex Lacson! Kuya Alex tayo, siya ang big bro mo sa Senado. Lacson, Kuya Alex tayo, alay niya'y solusyon sa problema ng pamilya mo. Kuya Alex! Lacson! Kuya Alex! Mayang gabi, Bacolod! Grabe ka mo. This is one of the biggest crowds I've seen this election. Ang hambal sa akon. Grabe ko no magpalangga ang Negrosanon. Negros, handa na bala ka mo ngay padaog si VP Lenny kag Senator Kiko dire? Negros, ako si Attorney Alex Lacson, Ilonggo Ged, taga Negros, halin sa Kabangkalan. Kabula ka mo, diri sa Negros, duwa ka klase sang Lacsons. Hindi bala ang mga Lacson sa Negros, mga dagko nga pamilya, mga manggaranon, kagasendero. Pero ako, hindi ako naghalindira nga pamilya. Duwa ka klase sang Lacson sa Negros. Ang mga manggaranon, kag ang mga gwapo.
Dira lang ko sa pampalubag loob. No, ang matutuod sa Kabankalan, halin ako sa isa ka simple kag ordinaryo nga pamilya. Ang akon nga nanay, public school teacher, grade 2, hasta siya magretiro. Ang akon nga tatay, high school graduate, nga nangin land surveyor. Ako, working student ako, bilog nga kabuhi ko sa kolehiyo. Nag-obra sa adlaw, nagtuon sa gabi, hasta sa naging abogado. Produkto ako sang hard work, kagsag panghimakas. One day, ginswerte kita, nakatuon man kita sa Harvard. Kabalo ka mo, 24 ang aton senador sa bilog nga pungsod. 18 ka senador, halin sa Luzon. 5 ka senador naman, halin sa Mindanao. Isa gid lang ka senador, ang halin sa Visayas, si Senator Frank Drilon lang. Pero this year, maritiro pa si Senator Frank Drilon. Diba suway na sang senador ang Visayas? Pwede ko di mga bulig sa inyo? Salamat, Ged. Isa pa. 65 years na ngaway nga senador ang Negros. Ang last nga senador isang Negros, si Senator Jose Locsin sang 1957. 65 years na ngaway sang senador ang Negros. Ang Iloiloya, may nagtatlo silang na senador. Si Frank Drilon, si Loren Legarda, kag si Miriam Defensor Santiago. Pero si Miriam Defensor Santiago, napatay na. Negros siya, 65 years, why naged? Gusto nyo man nga magkasenador ang Negros? Pwede mga ayo kanibulig sa inyo liwat? Salamat. Nangin abogado ako sa United Nations Development Program in the Philippines for several years. Nangin presidente kag CEO man sang isa ka Public Governance Institute nga nagabulig sa damo nga mga LGUs kag ahensya sang gobyerno sa pag-implementar nila sa ilang mga proyekto programa para maabot nilang ilang mga development goals and transformation programs ayon sa prinsipyo sang mabuting gobyerno. Pero mas nakilala ako tungod sa akong talent sa pagsulat. Nakilala ako bilang writer sa mga libro para sa aton pungsod. Ang first book nga ginsulat ko 17 years ago, pasensya na kamo, sumikat ato siya. Kag tungod sa kasikatan sang libro, gin-inbateran ako nga magdalagan sa pagkasenador sang former President Noynoy Aquino sang 2010. Ginimbitaran niya man ako to join his administration, mas ginpili ko lang nga mag-obra sa private sector. But ginpadayon ko ang pagsulat sang mga libro. 2 years ago, ang pinaka-latest book ko, sumikat liwat, 500 Years Without Love, nobela ini siya, modern version sang libro ni Jose Rizal nga No Limitang Here. Kag dira sa libro, gindescribe ko ang social cancer sang aton pungsod kag ang ugat sanhi sang social cancer sa aton nga pungsod. Kag dira nag-offer ako sa mga radical nga reforma kung paano naton ma-address ang social cancer sang aton nga pungsod. Nag-decide ako nga magdalagan sa politika, bisin hindi ako politiko, tungod gusto ko gid isulong ang radical nga reforma para sa tunay nga pagbag-o. Bisan nga hindi ako politiko. Kay lain na gid ang sitwasyon sa atin nga pungsod. Pero ang importante hindi ako. Ang importante ang presidente ko. Kag gusto ko ipakilala sa inyo ang presidente ko. Ang presidente ko hindi kawatan. Ang presidente ko hindi butigon. Ang presidente ko hindi peke ang diploma. Ang presidente ko, nagabayad sang buwis. Kag ang presidente ko, way nagapanago sa debate. Negros, sino ang presidente ninyo? Sino ang vice-presidente ninyo? Isulong tagid sang todo-todo si VP Leni kay Senator Kiko kaysa gobyernong tapat. Pero para sa kabataan, sa gobyernong tapat, magkakajowa tanan. Negros,
kadamo sa nag-attend sang rally sa iban nga probinsya, pero mga bayaran sila. Negros, bayadan bala ka mo? Kung hindi ka mo bayadan, singgit, hindi kami bayad. Hindi kami bayad. Hindi kami bayad. Thank you, Negros. 60 days na lang, eleksyon na. Negros, handa ka na bala? Ngay pa daw si VP Lenny, Senator Kiko dire. Kung handa na ka mo, isinggit sa pinakamabaskog ninyo nga tingog, Laban, Lenny! Laban, Kiko! Isa pa, mas mabaskog. Laban, Lenny! Laban, Kiko! Pwede upod nyo man ko. Laban, Lacson! Laban, Negros! Madamog salamat, Negros. Palangga kogit ka mo. Thank you very much. I love you all. Thank you. Thank you. Madamo nga salamat, Alex Lacson! Sige pagit ang aton nga pag-angat. Upod ang aton nga tropang angat. Ari na ang defender sang manggagawa. Number 45, Sunny Matula! Attorney Matula, defender ng manggagawa. Itaas ang sweldo, dagdag benepisyo, ayuda at trabahong ligtas. Karapatan ng Pilipino, wakasan na ang endo lahat. Disente ang trabaho. Attorney Matula, defender ng manggagawa. Mayong gabi sa inyong atanan. Kumusta naman kamo? Sino nag-birthday sa inyo karon? Damo? Saludo ako sa inyo nga sakripisyo. Ari kamo karon diri maski birthday nyo. Maski anniversary ninyo. Kaya po babatiin ko ang isang manggagawang ng birthday ngayon. Pwede po ba? Babatiin ko po si Emily Ledesma, ang Deputy Secretary General sa National Confederation of Unions in the Sugar Industry. Kabahin sila sang All for Lenny. Happy birthday, Emily! Happy birthday sa tanan nga naga-birthday karon. Mabuhi kamo tanan. Pwede ba mamangkot sa inyo? Sino ang inyo presidente? Aba, way ko kabati. Pwede ba liwaton para akong tantiyahon kung pila ka mo? Sino ang inyo presidente? Abaw, 70,101. Katamo gali sa inyo diri. Magpakilala una ako sa inyo, pwede po ba? Pwede? Pero sino ang inyo vice presidente? Sino? Pwede na akong magpapakilala. Pwede ba mag-chant ka mo sang Matula Sunny? Matula Sunny. Matula Sunny. Matula Sunny. Damo gid nga salamat. Ang ngalan ko si Attorney Sunny Matula. Dati ako nga newsboy, karon abogado na. Kaya itong mga kabataan nga nagtrabaho, magiging abogado din kayo kung kayo po ay magsisikap. Ang ako nanay kag tatay, taga Salong Kabangkalan. Pero natao ako sa Mindanao. Kaya kabalo ako mag-Cebuano. Maayo gabi sa inyong atanan. Maayong gabi sa inyong atanan.
Ako nga nalipay kay ari kamo. Kaintindi ka mo? Okay. So katapos akong pagpakilala, siyempre ano ang dalon ni Attorney Matula sa Senado? Aton ipaglaban ang disente kag regular nga trabaho. Aton ipaglaban ang pagtaas ng sweldo. Dapat mayroon tayong national minimum wage para wala sang diskriminasyon sa mga mamumuo sa syudad kag sa lalawigan. Aton pagsikapan ang ayudang sapat para sa lahat para way magutom sang panahon sang lockdown. Kung mawadan sang trabaho, dapat may unemployment insurance para ang gobyerno magahatag sang insurance sa iya. Sulod sa 3 ka bulan, 80% sang sweldo dapat igahatag sang social security system. Aton isulong ang pagrespeto sa human rights at aton ihinto ang mga patayan sa ating bansa. Imbestigahan natin ang mga taong accountable sa mga extrajudicial killing para ang hustisya ay mananaig sa ating lipunan. Hikayatin natin na ang mga mamamayan ay magkaroon ng partisipasyon sa pagpapanday ng mga batas at pulisiya ng ating pamahalaan. Si Attorney Matula po ang tutulong sa Robredo Kiko Administration na dadalhin ang interes ng mga manggagawa at mga magsasaka ng mga batayang sektor ng ating lipunan sa gitna ng pamamahala na siyang agenda ng Robredo Pangilinan Administrasyon. Tama po ba? Kaya po, ituloy na natin, buuhin na natin ang pagsuporta kay Vice Presidente Leni pagka-presidente ng Pilipinas. Si Kiko Pangilinan pagka-Vice Presidente. At ayaw nato hikalimtan ang mga senador, si Teddy Bagilat, si Chel Jokno, si Laila de Lima, si Risa Hontiveros, si Dick Gordon, si Alex Lacson, si Sunny Trillanes, at siyempre, huwag niyong kalimutan ang isang Sunny, si Sunny, numero 45 sa baluta, ating ikakasa ang pagbabago sa ating lipunan para sa isang gobyernong tapat. Mabuhay ang mga Negrosanon. Madamo, gid nga salamat. Salamat gid, Sunny Matula. Bacolod, ang aton nga bantay ng bayan. Number 58 sa balota, Sunny Trillanes. Represented by Congressman Gary Alejano. Ang tagapagtanggol na tapat at may tapang. Trillanes, Trillanes. Tagapagtanggol na tapat at may tapang. Lalabanan, katiwalian, paglalaban. Mayong gabi sa inyong atanan! Okay lang kamuda? Nanyapo na kamo? Sige lang, lapit na lang ni, ha? Agwanta hunta, nakaagwanta gani kamo sang anom katuig? Isa kadungog, kagbugal, nga magrepresenta sa isa ka maisog, may prinsipyo nga senador, si Senador Antonio Trillanes. Kilala niyo siya? Oh, nagabangayog isa sang pasensya kay tungod may ara isa ka importante nga commitment sa subong nga adlaw. Hindi ka mo magkabalaka kay ari man ko Isa lang kaligo lamang yan sa akon. Sila isang iba nga nagkalbo si Trillanes man. Ha?
representante lang ako, no? Ako si Gary Alejano, taga-dirigid sa Negros dito sa Sipalay, no? Kilala ko kid sa Senator Antonio Trillanes, kay hindi ko lang siya classmate sa Philippine Military Academy. Classmate man kami duwa sa sulod sa prisuhan. Hindi lang dali, 7 ka tuig. Adlaw-adlaw kay istorya kami na hindi kami magsawa sa isa't isa. Pero, hindi na preso, hindi na preso kay nangawat. Hindi na preso kay hindi nagbayad sang tax. Hindi na preso kay mamamatay tao. Na preso tungod sa pagtindog kontra sa korupsyon kag anomalya sa administrasyon ni Gloria Macapagal Arroyo. Hindi ba yun, may nalipong ko, no? Medic muna, medic. May ari din nalipong, Nabungol ko, Lihog lang, be. Medic sa aton. Padayon ko lang, no? Si Senator Antonio Trillanes, hindi nagbago. After nga matagaan sa sang mandato ninyo bilang senador, ginpadayon niya ang iyang mission, ang iyang nga pagpalangga sa tao, no, bilang tagabantay sang bayan, no? I-practice ta be. Pag magsiling ko be bantay ng bayan o magsiling ako Trillanes, ang sabat bantay ng bayan. Testing be. Trillanes. Trillanes! Trillanes! Madamo gid nga salamat. 100% ang score nyo. No? Karon hindi lamang nga makita nyo nga gahambal siya kag naga-investigar sa mga korap sa gobyerno, kundi when it comes to legislation, permi siya. Top performer sa Senado. Madamo ang wala kabalo sina. Pero when it comes to the records in the Senate, number 1 top performer gina si Senador Trillanes. Hindi sa gahod, gaobra sa sang iyang nga obra. Ikatlo, wala ka makita nga bahid sang korupsyon sa kay Senator Antonio Trillanes. Amo na nga nagasakit ang ulo ni Duterte. Ginapangitaan sa sang kaso para prisuhon. Ang problema, wala gid siya sang makita nga issue sang korupsyon kay Senator Antonio Trillanes. Karon, nga kinahanglan naton ibalik si Senator Antonio Trillanes. Nga tungod kinahanglan naton nga may tingog sa Senado, partner sa administrasyon. Hindi lang ang executive department kundi dako ang role sang aton nga legislative department. Kung kadamo kaalyado ang presidente, mas maayo. Especially, ini nga recovery sa aton ekonomiya pagkatapos ang pandemya. Pero kabalo ka mo kung sino ang sunod nga presidente, ha? Sino? Sino liwat ang atong presidente? Sino ang vice president? Nagapasalamat si Senator Antonio Trillanes, hindi lang ini nga maabot nga Mayo, kundi sa mga nagligad pa nga mga eleksyon, kay ginsuportahan nyo si Senator Antonio Trillanes nga muna naghatag ng mandato sa iya. So sa liwat, kapangayo bulig si Senator Antonio Trillanes, numero 58 sa balota, Trillanes! Nalimtan bantay ng bayan, Trillanes! Trillanes! Aton man suportahan ang Magdalo Party List ng 27 sa balota. Madamo kikyo salamat mayong gabi! Madamo nga salamat, Congressman Gary Alejano for Sonny Trillanes. And we are back! Ulit po ako po si Janina Bella and this is Tippy Dos Santos. Nandito pa rin tayo, the sun has set, pero nangangampanya pa rin tayo para kay Lenny, Kiko at
at syempre ang tropang angat. So, ang dami pong nangyari. We saw so many amazing performances by the company, by Kyla, by Kula Desma, and syempre, mas nakilala pa natin ang tropang angat, yung 8 kandidato natin. Yung mga leader na matapat, makatarungan, may paninindigan at hindi tuta sa isang tao, pero loyal sa bayan. Yes, Janina, and alam mo, nagsasaya rin yung mga tao sa Facebook and streaming sites because we are now 38,400 strong on Facebook and on ground dito sa Bacolod. As of 6:30 p.m., we are 70,000 strong! Oh my That is goodness! amazing. Dito nga sa Paglaom Sports Comp, 70,000. Can you believe that? That is such a historic moment for everyone here. And syempre, lahat ng nanonood dyan kasi walang binayaran para pumunta dito. Yes! Diba? Ang energy from start to finish, napakataas dahil lahat tayo, we want to be here. Walang bayad dito sa Bacolod. Gusto nga yung chant kanina, Yes! yung hindi kami bayad. Hindi kami bayad! So comment kayo sa baba sa comment section kung hindi kayo bayad kasi sama kami doon. Grabe, umaapaw na talaga ang reactions and love na natatanggap natin mula sa mga kakamping natin online na nakatutok mula sa iba't ibang panig ng mundo. Grabe, oo nga. At may kababayan rin tayo from all over the Philippines. So we have viewers from Cavite, may kakampings tayo from Malabon, Pangasinan, ano pa ba? Davao del Norte, Bulacan, Zambales, Marikina. At syempre, Janina, hindi magpapatalo ang mga Pilipino around the world. We have viewers in California, Auckland, New Zealand, Dubai, the United Kingdom, Canada, and Hawaii. Grabe, iba talaga ang kakamping worldwide. Super worldwide. So yun nga, 70,000 yung nandito. Tapos 30 plus yung nasa Facebook na nakatutok sa VP Lenny Robredo Facebook page. At napakarami ding nag-simulcast at nag-watch parties nationwide. Diba? Yes. Totoong tao, hindi troll. Walang trolls dito. Diba? Totoong suporta, hindi bayad. Tapos syempre, dahil doon, totoong pagbabago ang makikita natin. Yes, totoong tao, totoong pagbabago ang hangad para sa Pilipinas. Ibang klase talaga ang mga kakamping kahit nasan ka man. Let's check out some of our lovely messages from our friends na nakikisaya sa atin online. First off, we have a message from Edwin Harina. Sabi niya, grabe ang Negrense. Sobrang solid. Saludong malupit po para sa inyong lahat. Saludong malupit din po para sa inyo, Sir Edwin. At may message din tayo from Mary Manuel. Sabi niya, napakaraming tao. Napaka-imposible naman kung tig 500 pesos yan. Taas ng energy. Hindi ganyan yan kung bayad yan. Isipin mo, kung 70,000 may 500 each. Grabe naman. Walang ganyan dito kami. Mga volunteers lang po kaming lahat dito. Lahat from staff, production, artists, to the crowd here. We are all here hoping for a better Philippines. Yes, may mga comments din ako from Christine Manay. Ipapanalo na natin ang ating Pangulo, Lenny Robredo. Ipanalo ang buong team. We also have from Ella Martinez, Go Lenny! For President, laban para sa pagbabago. Yes, at ladies and gentlemen, alalahanin po natin na ang laban na hindi lang pagpupunta sa mga rallies, hindi lang sa pag-tweet kung ano yung mga nararamdaman nyo, pero ang paghihikayat ng mga kaibigan nyo, kapamilya nyo na bumoto at iboto si Lenny Robredo, Kiko Pangilinan at ang Tropang Angat. Kaya naman, manghikayat kayo, mangumbinsi, mag-post at akayin ang ating kapwa Pilipino na iboto si Lenny at Kiko para sa ikaaangat nating lahat. Yes, and while we are doing that, let's let our voices be heard all over the internet, on social media with the hashtags. Hashtag Mas Karapat Dapat Lenny Kiko. Remember, it's MASS Karapat Dapat Lenny Kiko. Tapos hashtag Angat Buhay Lahat and hashtag Negros, Negox is Pink. Yun yung hashtags natin. Yes, ang daming magagandang hashtags at trending na tayo kanina pa. So congratulations po sa ating lahat. Oo nga, talagang mula sa iba't ibang antas, iba't ibang industriya, iba't ibang relihiyon, organisasyon, lahat na nagpapakita ng suporta sa Tropang Angat at
at syempre kay Lenny at kay Kiko. Yes, ang sarap talagang makita kung paano tayo pinagbuklod ng pagkakataon na ito, kung saan talagang madadama mo ang pagmamahal nating lahat sa bansa. Oo, napakadami talagang sumusuporta sa atin. Sila ay nakinig, nakipag-usap, namulat rin na ang gobyernong tapat ang dapat. Kaya mga kakampings, tuloy-tuloy pa rin tayo sa pag-post, pakipagdiskurso at nang may pag-unawa at pagtanggap dahil lahat tayo ay mahalaga para umangat ang bawat Pilipino, di ba? Pero syempre, yung pakipagdiskurso natin kailangan with facts. Hindi pwede yung basta yun lang. Diba? Basta respect na yung opinion, hindi pwede yun. Kailangan may facts, kailangan may kwento tayo, di ba? Yes. Yes, kaya naman tuloy-tuloy lang po nating ipakita ang ating suporta sa ating tropa sa ating chat box section. Huwag kayo mahiya. Share your feelings, share your experiences na rin dito sa aming live stream link na ito. Share nyo sa mga kaibigan nyo yung mga live stream links natin para mapanood nila kung ano yung nagaganap ngayon dito sa Bacolod. Use our hashtags katulad nga ng sabi niya Janina kanina, mas karapat dapat Lenny Kiko, 2SS for mass, angat buhay lahat, and Neg-Ok is pink. I know! It's so exciting, no? Grabe yung energy na nakikita natin ngayon. Sobra! Okay, talagang napakarami po ang nagpapakita ng suporta at lahat ay excited. Kaya ituloy-tuloy na natin, Janina. At ang ating pag-angat with Lenny at Kiko na ngayon ay kasulukuyang ine-endorso ni Gab Valenciano! Mahal ko siya. Sino ba dito kumagaling umataw? Sino dito may jowa? Sino dito walang jowa? Ayan, yung mga walang jowa, isa naman sasabi ko inyo. Minsan, sabi niya sa akin, sandali na lang. Akala ko naman ay sigurado na ako. Biting na biting ako. Kumabok ko ng one time! Dad, can you hear that? Nasa puso mo. Di bale mo lang. Oras sa Bomb Radio Bacolod Philippine Standard Time, 18 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8 sa gabi, ang Robredo Pangilinan People's Rally live sa Baclaam Sports Complex. Ang ginadulong sa inyo sang Uswag Ilonggo Party List with Mayor Jerry Treñas sang siyudad sang Iloilo. Bacolod! Woo! Salamat po sa pagmamahal na ipinakita niyo sa amin lahat dito. And of course, to the entire Negros Occidental, salamat po. Nakaka-excite. This is literally an ocean of pink. Hindi lang to rally, this is a revolution! At ngayon, may mga kasama po tayo na idol ko growing up. I'm sure kilala niyo to. Are you guys ready? Are you guys ready? All right. It is my honor and privilege to introduce from the University of the Philippines,
Harvard University! A 3-term public servant as a senator, my loving tito, at ang susunod na vice-presidente ng Pilipinas, number 7, Kiko Pangilinan! Nandito na si Kiko, Kiko Pangilinan. Pagkain abot kaya, kanyang pinaglalaban. Pagkain masustansya sa bawat Pilipino. Si Kiko Pangilinan, ang vice dapat natin! Nandito na si Kiko, Kiko Pangilinan. Pagkain abot kaya, kanyang pinaglalaban. Pagkain masustansya sa bawat Pilipino. Si Kiko Pangilinan, ang vice dapat natin! Hope is shining so brightly in each and everyone here in Bacolod. Kaya naman, to celebrate the light and electrifying energy of Paglaom at ni Lenny Robredo, Negros, Tumindik at Makiindak, kasama ang Electric Masquerade Dancers! Bacolod! Ari na gid siya! Ang paglaom sa Negros Occidental
kag sang bilog nga Pilipinas. Ang aton nga sunod nga presidente, Leni Robredo! Kasama ni Leni sa kampanyang ito ang mga supporters mula sa iba't ibang sektor dito sa Negros Occidental na tulad natin ay pinagsama ng panahon upang isabuhay ang ating paglaom. Nag-umpisa sa tao at sama-sama nating ipapanalo. Sama-sama tayong tumindig, makiisa para sa pag-angat ni Leni, Kiko at ng buong Pilipinas! Para naman salubungin ang ating paglaom na si Leni Robredo, upod naton ang mga pinalangga ng Negros Occidental Governors, Lito Coscaluela at Governor Bong Lacson.
At ngayon, may isa tayong mega special guest. Kasama natin siya sa ating sama-samang pagtindig at pag-angat. Ari diri para kay Kiko kag para sa aton tanan, the megastar, Miss Sharon Cuneta. Good evening, Bacolod! Luyag ko kayo sa Bacolod! Gihigugma ko kamong tanan! Dili na ako tambok, niwang na ako. Gamay na lang. How are you, Bacolod? Thank you, thank you, thank you, thank you sa inyong pagmamahal. I am so proud of you. Before I talk to you, gusto niyo ba kumanta ako? Will you sing with me? Okay, let's go for my Bacolod friends. Na-miss ko gid kayo. Mahal na mahal ko ang Bacolod. Lalo na ang pagkain dito. Pero I'm so proud of you. Ilan sa inyo ang first time boboto? I am so proud of you! You are thinking of your future. This generation, kasabay ng mga magulang nyo, lola nyo, lahat ng kamag-anak nyo, mga tito, tita, mga pinsan, mga pamangkin. Do not give the Philippines away. Do not give your future away. This is your chance to make your voices heard. Do we want to bring decency back to the presidency? Do we want honest, incorruptible, and decent leaders? Panahon na, Pilipinas! Kay Leni Robredo at kay Kiko Pangilinan, walang question. Diretso. Gaganda ulit ang tingin at tataas ang respeto sa atin ng buong mundo. Ipapakita natin sa kanila ang tunay na Pilipino dapat. We will bring back decency, honesty, goodness, fear of and faith in God. That your leaders are God-fearing. I am still working after 44 years because my husband, wala pa gid pera. Hindi kasi nagnanakaw. Si Ma'am Lenny gid, VP, nung nagka-COVID, hindi nababalita. Walang natatanggap na pera from the government. Pero, from the private sector, humihingi siya. Hanggang liblib na lugar pinuntahan niya para magbigay ng tulong nung nagkaroon ng pandemya. Kahit walang news, walang press release. That is my president. Women are strong. We are your mothers. We are your sisters. We are your daughters. We are matiisin, we give birth. We have monthly visitor. The boys, I'm sorry boys, you don't know that. But I'll tell you, if we women are strong,
My president, our president, Lenny Robredo, is the strongest I know. Lenny, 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 Lenny. Ang asawa ko kasi nilang nanakaw, kaya yan, tiyan lang lumalaki. Ako, pareho pa rin. I'm still the same girl. Mas natuto lang lumaban dahil maraming mahilig magkalat ng fake news. Wala na silang masira kay Ma'am Lenny. Ang bago, kakampi na daw niya ang NPA. Sabi ko, that's not true. Pero akalain mo kung totoo yun? Abay siya magiging kauna-unahang presidente na paniniwalaan ng NPA. Hindi pati Abu Sayyaf, friends na natin, wala lang terrorist. Ma'am Lenny shall be president to Christians, Catholics, lahat ng reliyon, and the Muslims also, because this is what the Philippines is made up of. We do not throw away our kababayan because of their religious beliefs. But we should throw away bad people. You have the power this coming May. You have to stay strong. You have to use your mind, your heart, and your soul to vote. Don't give your future away. Will we give our future away? Will we vote Lenny Kiko? Will we look forward to a bigger, better Philippines? This is my president. She is our president. That is my vice president. He's also my manok. I'm his only chicks. Bacolod, Bacolod strong. Lenny Kiko strong ang Bacolod. Thank you so much. I am so proud of you. All of us are so proud of you. The Philippines will be proud of you. Stay strong. Okay, handa na bang kanta ko? Kasi sasayaw na ako dito. Gab Valenciano. But I'm very happy to see you all here. Thank you so much for coming out. Join me as I sing this for you, our Ma'am Lenny Kiko, our senatorial boss, and of course, all the good people of Bacolod, our leaders here. Maraming salamat po sa inyo. Sing with me. I hope you know this song. I love you too. My Sharonians, thank you. Kung tayo ay matanda na sa nakuha mo pa kaya ako'y hanggan at yakapin. Hanggang pagtanda natin ay nagtatanong lang sa'yo ako ba kaya'y ibigin mo? Maputi na ang buhok ko. I love you, Bacolod! Pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na. Sabay tayo mangangarap ng nakaraan sa atin. Ang nakalipas ay bago.
Wow! Everybody up there, we love you. We're proud of you. Lenny Strong. God bless you, Bacolod. Ang nakalipas ay babalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako ng pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi, kahit maputi, kahit maputi na ang buhok ko. I love you, Bacolod! I miss you so much! Alam nyo, lagi akong in love sa Bacolod mula pa noon. Pero mas mahal ko pa kayo ngayon. Aba, nakalagay, Toto Kiko, guwapo. Mas guwapo sa personal, ano? Okay. Anyway, eto na po. Let me introduce to you. Ha? Medley? We need a medic. We need a medic. Medic, please. Bakit? Saan? Sa likod. Doon. We need a medic. Please. Naku. Are you okay? Kahit mainit, okay kayo? Thank you, everybody. Bacolod is wonderful. You're filled with decent, smart, and loving people. Negros Occidental, yes, thank you. Oxlam, matumba sa inuman. Basta, always, buhay lahat. Tama yan. Basta Lenny Kiko. Anyway, please, our medic over there. Okay, let me introduce to you. Like I said, itong aking manok. He is my husband of 25 years. Father to my 4 children, including Casey, my eldest, na pinalaki niya since she was 9. And ngayon, Frankie is 21, Miel is 17, and Miguel is 12. Lahat mas malaki na sa akin. I want to introduce to you my partner in all things good. A good husband, a good father. For 20 years, the most honest, the most consistent public servant, one of the most at least, and the only vice presidential with a degree in comparative literature from the University of the Philippines, Diliman, a degree from the University of the Philippines College of Law, and a master's degree from Harvard University. Would you please welcome my Vice President, and the one applying to be your next Vice President. Please welcome my better half, Kiko Pangilinan! Nandito na si Kiko Pangilinan. Pagkain ngapot kaya, kanyang pinaglalaban. Pagkain masustansya sa bawat Pilipino. Bye-bye, goodbye sa gutom. Hello, pagkain. Si Kiko Pangilinan, yan ang halikain. Bye-bye, goodbye sa gutom. Hello, pagkain. Si Kiko Pangilinan, ang pisit dapat natin. Maayos
Maayong gabi, Bacolod! Maayong gabi, Negros Occidental! We love you too! Sana all may Kiko for 6 years. Vice Mayor Elcid Familiaran. Board Member Doc Rita Gatuslao of the 5th District. Vice Mayor Justin Gatuslao. Governor Toto Defensor of Iloilo. Governor Ben Everdone of Eastern Samar. Former ARM Governor, now Congressman Mujib Hataman of Basilan. Congressman Josie Litchauco of Negros Oriental 1st District. Congressman Nonoy Defensor of Iloilo. At siyempre ang mga susunod na magiging senador. Senador Muli, Risa Ontiveros. Senador Muli, Dick Gordon. Magiging Senador Attorney Chel Jokno. Senador Alex Lacson. Senador Sani Matula. Senador Teddy Bagilat. Senador Sani Trillanes, represented by Congressman Gary Alejano. Senator Laila de Lima, represented by Philip Sawali. Batiin din natin si Nery Colmenares. Laban Leni Negros Occidental. Negros for Leni Kiko. Negros Youth for Leni Kiko. Bacolod Youth for Leni Kiko. Negros Zumba Stars for Leni. Colasas for Leni Kiko. LGBTQ Queens for Leni Kiko. Robredo People's Council, Negros Occidental. At sa ating tanan, maayong gabi. Good evening! Alam nyo, mula nung kaninang umaga, tanghali, hapon, pag-ikot namin sa iba't ibang parte ng Negros Occidental, kakaiba ang inyong pagtanggap sa amin. Maraming salamat, madamogid na salamat. Pagkain, ang dami pong binibigay, nakakataba po ng puso. Pero sa dami po ng pagkain, nakakataba rin ang katawan. Gobyernong tapat, tataba ang lahat. Kakaiba ang inyong pagtanggap. Ngayon lang ako nakakita at nagkaroon ng kanyang kalaking billboard. Wala akong binayad dyan. Gobyernong tapat, may libreng billboard lahat. Pwede ko bang iuwi? Lalagay ko sa aming kwarto. Hindi kasya. Baka sa gate. Hindi rin. Biro lang po. Pero ako po'y natutuwa talaga po. I cannot hide my thankfulness and my happiness for how you have embraced us here in Negros Occidental. And you are the ones, kayo ang nagbibigay sa amin ng inspirasyon para tuloy-tuloy na natin ipanalo ito! Ipanalo na natin at ayusin ang gobyerno!
Alam niyo po, talagang iba ang nakataya sa Mayo 9. Hindi lamang gobyerno o kandidatura namin, kung hindi ang kinabukasan nating lahat. Kinabukasan ng mga anak natin, ng mga kabataan, kinabukasan ng 110 milyong mga Pilipino ang nakataya. Kaya kinakailangan natin maging mapanuri at pagpili ng tama. Hindi po ba sa Mayo 9? Buhay ang nakataya. Kaligtasan ang nakataya. Hanap buhay, trabaho, kinabukasan. Lahat yan nakataya. At tayo po, dapat nga, kung ganong katindi ang nakataya, hindi ba dapat matindi rin ang ating pipiliin? Yung merong track record, yung walang bahid ng kurakot, yung nanunungkulan ng matagal na ngunit hindi minsan nadawit sa anumang katiwalian. Inuuna ang mga nasa laylayan. Inuuna ang mga kabos, ang magsasaka, ang mangingisda, ang manggagawa. Inuuna ang mga nasa laylayan. Yan ang Lenny Kiko tandem na iluluklok natin. Pag tayo po ay pinalad, uunahin natin ang problema ng mataas na presyo ng pagkain, ng gutom, ng mga problema at daing ng magsasaka at mangingisda. Dahil sila ang nagpapakain sa atin, kinakailangan natin isuklian ang kanilang sakripisyo ng buo at maayos na paglilingkod bayan ng tulong ng gobyerno. Pag tinulungan natin ang ating magsasaka at mangingisda at binigyan ng sapat na suporta, dadami ang kanilang ani at huli, dadami na ang supply ng pagkain sa palengke, sa merkado, bababa na ang presyo ng pagkain, abot kamay na ang pagkain, mawawala na ang matinding gutom. Nung tayo'y naging Food Security Secretary, napigil natin ang pagtaas ng presyo ng bigas dahil nilabanan natin yung rice cartel. Pinagre-raid natin yung mga warehouse kasama ang CIDG at NBI na tinatago yung bigas. Inilabas natin yung bigas at tinigil natin ang kickback at tongpats sa pag-import ng bigas galing Thailand, galing Vietnam. At 4 na beses, hindi lang isang beses natin pinigil ang pag-import ng mahal na bigas. At dahil 4 na beses natin ni-reject, sa buong kasaysayan ng NFA, never nare-reject ang mataas na presyo ng Thai or Vietnam rice. Panahon lang natin, 7 billion pesos ang ating natipid dahil hindi tayo pumayag sa katiwalian. May resibo. Sabi nga ni Vice President Lenny, kinakailangan may resibo pag tayo ay pumili. Pag sinasabing sila raw ang karapat-dapat, nasaan ang resibo? Hindi yung pekeng resibo. Yung pekeng resibo sa YouTube, sa Facebook, sa TikTok. Kinakailangan yung katotohanan dahil ang daming kasinungalingan. Kami ngayon ay lumalapit sa inyong lahat. Nililigawan namin kayo para makuha namin ang mga kandidato ang inyong matamis na oo. Kaya kami humaharap dito. Kaya kami humaharap sa mga debate. Hindi kami nagtatago. Dahil kami nanliligaw, humaharap kami sa inyo. Dahil malinis ang aming hangarin, wala kaming tinatago, haharap kami. 3 ang aking anak na babae. Pag merong manliligaw sa aking mga anak na babae, hindi ba dapat humarap? Hindi ba paghaharap sa mga magulang ay respeto sa magulang? Respeto rin sa aming mga anak? Pwede bang manligaw dun lang sa TikTok? Kayo ba, sasagot kayo ng manliligaw dahil sa TikTok?
So, kung ang kandidato kinakailangan humarap at pag hindi humaharap yung mga nanliligaw sa aking mga anak, magdududa ako. Sincero ba to? Baka may tinatago. Baka masama ang hangarin. So tayo ba mamimili ng mga kandidato na hindi humaharap? Kayo na nagsabi niyan. At pag nanalo yung mga hindi humaharap, panalo na, palagay nyo haharap pa sa atin? Kayo na rin ang nagsabi. At yun ang ipaliwanag natin sa marami pa na hindi pa nakakapagpasya, nagdadalawang isip pa kung sino ang pipiliin. Pupuntahan natin sila sa bahay-bahay, pwede ba? Kakatok tayo sa mga bahay. Wala tayong bahay dito sa Bacolod, dito sa Negros Occidental na palalampasin. Wala tayong kalye yung palalampasin, mga volunteers. Pupuntahan natin sila, kukumbinsihan natin sila na ang karapat-dapat ay ang Lenny Kiko tandem. Ang karapat-dapat ay iluklok ang gobyernong tapat. Maraming salamat sa inyo. Tanggal ang aming pagod dahil sa inyo. Sa inyong mainit na pagtanggap sa atin. At makakaasa kayo na pag kayo ay nagtiwala dahil kami humarap sa inyo, makakaasa kayo na isusukli natin ng tapat na panunungkulan. Ng tapat at maayos at mahusay at matino na panunungkulan. Magandang gabi po sa inyo dyan sa bleachers! Magandang gabi sa inyong lahat! Sama-sama na natin dalhin ang ating lalawigan, ang ating republika sa mas magandang bukas. Iluklok na natin ang gobyernong tapat para may angat ang buhay ng lahat. Maraming salamat. Nandito na ang Kiko Pangilinan. Pagkain ngabot kaya, kanyang pinaglalaban. Maraming salamat sa ating susunod na Vice Presidente, Kiko Pangilinan. Heto na para ibigay ang kanyang taus-pusong suporta. Bacolod sa panahon ng paglaom. Ating pakinggan, Governor Bong Lacson. Mayong gabi, Negros Occidental. Haling sa syudad sang San Carlos, utong sa banwasang Hinubaan. Avance Nigrense! Una sa tanan, gusto ko magpasalamat kay Lord. Nagintagaan niya ta sang maayo na panahon para mabato naton ang aton mga bisita. Ina-congratulate ko man ang mga organizers, labi na mga volunteers. Tungkol sa ila, sa Sabado pa sila din sa Paglaom Sports Center, kaginariglugid nila na mabato naton ang aton mga bisita. Siling nila, si Governor Lacson, nag-aisa lang for Lenny. Ano isap ko? 70,000 strong! Pero sa tuod lang, may mga mayors ta na ubod. Karon sa gabi, Thank you. May upod ko din ng mga mayors. Kag gusto ko gid sila ipakilala. Tawgon ko sila, okay? Halin sa syudad, sang Sagay, Mayor Ferdy Marañon!
Halip sa syudad, Sangkadis, Mayor Buddy Escalante! Nag-isa lang si Governor Lacson. Are mandi, upod naton ang Vice Mayor sang syudad sa Mimamaylan, si Vice Mayor Justin Gatuslao. Kanang akon upod sa provincial government, si Board Member Rita Gatuslao. And of course, para sa mga tiga-Bacolod, ari man dire si Vice Mayor Elcid Familyaran. Okay. Hindi ko na lang nilawigon. Hindi ko na lang nilawigon. Kaina patagahulat sa iya. Mga pinalangga kong Negrense, ang aton kandidato maalam. Ang aton kandidato mapisan. Ang aton kandidato mabinguligon. Ang aton kandidato sincero. Kag pinakaimportante sa tanan, ang aton kandidato masaligan. Para sa isang gobyernong tapat, I am for Lenny. I-reserva nyo na para sa Mayo 9. Mga pinalangga ko na Negrense, abi-abiho naton ang aton kandidato pagka-presidente sa Republika ng Pilipinas, Lenny Robredo! Sa katambad nga leader ang akong presidente. Ang akon niya na presidente. Ang aking presidente. Ang akon na presidente. Nga igatibong kita sa trabaho. Igatibong sa ikaayong lawas. Igatibong sa edukasyon. Ang aking presidente. Ang akon na presidente. Si Lenny. Si Lenny. Si Lenny. Ang akon presidente, si Lenny Robredo. Ang amon na presidente, si Lenny Robredo. Lenny Robredo! Magandang gabi, Negros Occidental! Grabe kayo! Hindi pa ba kayo pagod? Alam ko, kanina pa kayo dito. Umulan na, uminit na, napakataas pa din ng energy nyo. Lagi nyo kaming ginugulat tuwing bumibisita kami dito sa inyo. Kaya maraming salamat. Bago po ako magpatuloy, ang aking pong pagbigay galang sa ating pong minamahal at hinahangaan na gobernador, palakpakan po natin Governor Bong Lacson. May dalawa din po tayong bisitang mga governors dito. Governor Toto Defensor ng Iloilo at Governor Ben Evardone ng Eastern Samar.
Binabati din po natin yung ating mga provincial officials na andito ngayong gabi. Ang ating pong mga mayors, kanina po umakyat na sila dito. Magkakasama na po kami kanina sa Sagay. Palakpakan po natin Mayor 30 Marañon ng Sagay at Mayor Bading Escalante ng Cadiz. Binabati din po natin yung mga vice mayors na kasama natin ngayon. Siyempre po, uunahin natin ang vice mayor ng ating host city na Bacolod, Vice Mayor Elcid Familiaran. Binabati din po natin yung aming pong kaibigan sa Office of the Vice President. Matagal na po namin kapartner. Vice Mayor ng Himamaylan, Vice Mayor Justin Gatuslao. Binabati din po natin yung iba pang mga city and municipal officials na andito ngayong gabi. At syempre po yung aking kapartner, palakpakan po natin, Senator Kiko Pangilinan na susunod natin na Vice President. At syempre, swerte ng Bacolod ngayong gabi kasi kasama niya ang ating megastar, si Miss Sharon Cuneta. Binabati din po natin yung ating mga senador na magiging senador at yung mga bagong papasok sa Senado. Siyempre po sa pangunguna, palakpakan po natin Senator Risa Hontiveros, Senator Sonny Trillanes, Senator Dick Gordon, Senator Laila De Lima, susunod na Senador, Congressman Teddy Bagilat, susunod na Senador, Dinchel Jokno, susunod na Senador, Attorney Alex Lacson, susunod na Senador, Attorney Sani Matula. Pero meron po akong mga gustong pasalamatan ngayong gabi na sila po yung dahilan kung bakit napaka-successful ng ating People's Rally ngayong gabi. Pinakauna po sa lahat, ang ating pong Provincial Coordinator, ang head ng RPC Negros Occidental. Palakpakan po natin, former Governor Lito Cosculuela. Nandito din po yung Laban Leni Negros Occidental, headed by Attorney Pinky Mirano Ocampo and Miss Millie Calayco. Nasaan ba kayo? Hindi pa kami nagkikita. Nandun sila. Ayan. Nandito din po ng Negros Youth for Leni, Team Leni Robredo, Negros Occidental. Hindi ko na po iisa-isahin kasi baka umabot tayo hanggang umaga. Pero yung lahat pong mga volunteer groups na andito mula sa iba't ibang mga lungsod at bayan ng Negros Occidental, palakpakan po natin yung ating sarili. Ayan po yung ating drone shot. Nakikita nyo ba? Nako, nakaka-proud talaga kayo, Negros. Nandito din po yung anak ng Negros Occidental. Kanina po nagkita na kami sa Sagay. Former COMELEC Commissioner Rowena Guanzon. Hindi ko alam kung asan siya dito. Saka po yung grupo niya, P3PWD, hindi ko din alam kung asan sila dito dahil napakaraming tao. Pero maraming salamat po sa pagdalo. Hihingi din po ako ng paumanhin sa ating pong mga volunteers sa Bagos City. Kasi po pagkagaling po namin sa La Carlota, papunta dito, naghihintay po pala sila sa tabi ng kalsada. Iba po yung aming dinaanan, kaya pasensya na po kayo.
Alam nyo po, nalalaman pa lang namin ngayong gabi, kaya pasensya na po kayong lahat. Ang akin din pong pagpasalamat, hindi ko din alam kung asan sila dito, Mr. Horace Yap, saka Mr. Willie Au, ang ating mga workhorses. Saka po, nakita nyo ba yung Lenny Mobile? Nakita nyo ba? Ang tawag ko dun float, pero sabi po ni Governor Lito, ang official name daw nun ay Lenny Mobile. Sinakyan ko po siya kanina. Gusto ko po magpasalamat kay Mrs. Gigi Campos and Mrs. Dolly Lopez na sila yung nag-take charge ng paggawa ng aking Lenny Mobile. So maraming salamat po sa inyo. Talaga pong ibang klaseng magmahal ang Negros Occidental. Ipinaramdam nyo po ito sa amin buong araw nang umikot po kami mula San Carlos, Sagay, Kabangkalan, Himamaylan, Binalbagan, Hinigaran, La Carlota, at ngayong gabi dito sa Bacolod City. Maraming salamat po sa napakainit niyong pagsalubong sa amin ni Senator Kiko, pati na ang aming buong Senate slate ng ating People's Campaign. Wala po talagang katulad ang ating kampanya. Dati, kailangang kalampagin ang mga tao para malaman nilang may dumating na kandidato. Ngayon po, maya't maya, may mga nagtatanong sa amin, kailan na ba kayo pupunta dito sa amin? Lalo ngayong gabi, nandito kami sa Bacolod, ang dami na nagte-text. Dito naman sa amin sunod. At sa bawat po rally natin, kusang loob ang pagpunta ng mga tao. Hindi lang sa hindi kayo bayad, abonado pa kayo. Pasensya na po. Hindi lang po yun. Nagko-contest pa para ipakita ang malaking ambag ng bawat isa sa People's Campaign natin. At hindi lang po ito simpleng pakikiisa sa ating mga rally. Kahit po saan kami magpunta, para bang may contest na palagi sa pinaka-witty na mga placard. Pagalingan ng mga gimmick. Palakasan ng mga hiyaw. Dito po sa Negros, dito sa Bacolod, ang balita ko po, ilang araw nang may naglilinis at nagpapaganda dito sa Paglaom Sports Stadium. Nakita ko po sa Facebook, may mga gumagawa, yung mga artists natin na mga installation art. At nakita ko for the very first time, ang mga hawak nyo ngayon, napakagandang mga pink stars. At gaya ng sabi ko kanina, hindi kayo nagpapapigil umaraw man o umulan. Kaya maraming salamat po sa inyo. Nakakawala po ng pagod at talagang nakaka-inspire ang inyong energy at creativity. Hindi ko rin po makakalimutan. Nung ipinagbabawal pa yung mga motorcades, nung una naming pagpunta dito ni Senator Kiko, pagkatapos po naming magdeklara, kayo yata yung nagpauso ng stationary caravan. Naalala nyo yon? Ayan, naalala nyo na pinuno nyo yung kalsada mula Silay hanggang Bacolod. At hindi lang basta stationary caravan, maraming mga dancers, maraming mga singers, pati mga madre, merong mga cyclists,
merong mga banda, pamilya, ang iba kasama pa ang mga alaga nilang aso, ang sumalubong sa amin noon. Malinaw na malinaw po ngayon. Hindi lang po ito kampanya para sa mga kandidato. Kampanya po ito para sa ating mga pangarap. Kampanya ito para sa lahat ng ating minamahal. Kampanya po ito para sa isang gobyernong tapat na mag-aangat ng buhay ng lahat. Eksaktong-eksakto nga na dito sa Paglaom Sports Stadium, tayo nagsasama-sama ngayon. Dahil ang kampanya nating ito ay kampanya ng pag-asa. Sa patuloy na pagsama-sama ng ating mga liwanag, dadami pa ang masisinagan ng pag-asang ito. Ang mga matagal nang napag-iiwanan, susunduin po natin sila. Ang mga nakayuko, isasabay po natin sila sa paghakbang. Ganyan po ang ibig sabihin kapag sinasabi nating laylaya na magiging bagong sentro ng pamahalaan. Kaya nga kung tayo po ay papalarin, gagamitin natin ang lahat ng kapangyarihan ng gobyerno para makamit ang layuning ito. Dito po sa Negros, sisiguraduhin po natin na may sapat na tulong para umunlad ang kabuhayan ng ating mga magsasaka. Batid natin, marami ang nahihirapang umangat dahil sa kakulangan ng mga farm equipment at napakamahal na inputs gaya ng abono. Ang target po natin, gawing abot kaya ang mga ito para mas malaki ang inyong kita pagdating ng anihan. Para sa atong sugar farmers, lastaron naton ang mas masangkad nga sugar industry roadmap. Kasama dito ang pagtiyak na sapat ang suporta para sa industriya at pag-modernize at pag-diversify para kayanin nating makipagsabayan sa malalaking merkado. Tutulungan po natin sila para mas dumami ang kanilang ani at madagdagan ang kanilang kita. Mas mapauswag pagid ang inyong rehiyon kung mabalik naton ang dugay na natong kinahandong nga Negros Island Region. Napakalaki po ng potensyal ng pinag-isang Negros. Sa pagtukod siniliwat, mas mapalapit naton ang gobyerno nasyonal sa lokal, mas magdasig ang serbisyo sa mga komunidad, mas magnami ang ekonomiya, mas magdamo ang obra, mas magdasig man ang pag-uswag sang rehiyon, kang mas maaatipanan dayon ang mga panginahanglan sang mga Negrense. Sisiguraduhin po natin, mauumpisahan na ang pagtatayo ng Negros Guimaras Iloilo Bridge. Kapag konektado na ang tatlong probinsya, mas magiging maayos ang daloy ng mga produkto, sisigla ang ekonomiya, at uunlad ang komersyo. Nasa inyo na po ang lahat na rekado, ang sigla ng inyong turismo, ang husay at talento ng mga kabataan, kababaihan, at ng mga manggagawa sa iba't ibang industriya, ang track record ninyo sa pangangalaga ng kalikasan, ang kahandaan ninyong makipagbayanihan,
At kapag wala tayong ibang agenda kundi ang maabot ang potensyal ninyo, napakalayo ng mararating natin. Isa rin sa mga kailangan nating tutukan ang maayos na pagbahagi ng renewable energy sa mga komunidad. Number 1 na ang Negros Occidental sa renewables. Ang kailangan lang ay tiyakin ang pag-distribute nito sa mga kababayan para wala ng sityo na magpapalipas ng gabi sa kadiliman. Kaya ang layunin natin sa inyong rehiyon, tamang infrastruktura para ang renewable energy mula sa lalawigan mapapakinabangan sa inyong mga tahanan. Buo po ang suporta natin sa plano ng provincial government sa pangunguna ni Governor Bong Lacson, dalhin sa antas ng kabahayang Negrense ninyo ang benepisyo ng renewable energy. Kung ano man ang kailangang gawin para maitulak natin ang paggamit ng malinis, renewable at maaasahang power supply, gagawin po natin ito. Magtutulungan po tayo para mangyari ito. Naniniwala po ako kung papaano magkampanya ang isang kandidato, ganoon din po siya mamumuno. Kung walang takot siyang haharapin ang mga issue ng bayan at ang mga tanong sa kanyang plataporma at pagkatao, wala rin siyang itatago o pagtataguan kapag siya na ang nakaupo. Kung ang mga pangako nakabatay sa mga nagawa niya nung hindi pa siya nanliligaw ng boto, sigurado pong hindi masasayang ang tiwalang ibibigay sa kanya ng tao. Kung kasama niyang nagbubuhos ng sipag at talento ang mga supporter gaya ninyo sa bawat campaign event, tiyak na kasama niya rin ang mga Pilipino sa pagsulong ng agenda ng kanyang gobyerno. Sa lahat ng nakita at nakikita ko ngayon, wala po akong duda. Kaupod ko ang Bacolod, kaupod ko ang Negros Occidental, kaupod kita sa away nga ini. Nakit-an ko gid ang oras, talento, kag kusog nga ginabubo ninyo para sa atong People's Campaign. Ang kakusog ninyo, nagagawa sa konbensyonal, nagagawa sa nagaplastar, hindi lang po tumitindig, kundi tumatawid. Nagawa na natin ito noong 2016. Napakalaki po ng panalong ibinigay nyo sa akin. At alam ko, magagawa natin itong muli ngayong 2022. Dahil po, anumang pilit ng iba na pag-away-awayin ng mga Negrense, pati na ang ibang mga Pilipino, sa iba't ibang panig ng ating bansa, binibigkis pa rin tayo ng ating mga karanasan, ng paghahanap ng matatakbuhan sa panahon ng kagipitan, ng pagkadismaya sa luma at bulok na sistemang nadadaan sa transaksyon at palakasan, ng paglingon sa katabi at pagbasa sa katotohanang nakasulat sa kanyang mata. Nahihirapan na ako. May daan ba palabas dito? Pwede mo ba akong samahan? May daan po palabas dito.
Pwede natin silang samahan. Pwede natin silang yakapin at isali sa ating hanay. At ipakitang walang kayang tumumbas sa pinagbigkis na lakas ng taong bayan. Huwag po nating kakalimutan ang kasaysayan. Sa halip, balikan natin ang mga aral na nagdala sa atin dito. Dito nagbubukal ang totoong unity. Ito ang totoong pagkakaisa. Pagkakaisang babaklas sa luma at bulok na sistema. At magsusulong ng gobyernong tapat na mag-aangat ng buhay ng lahat. 59 days to go. Bago mag-May 9. Alam kong ramdam na ninyo ang nararamdaman ko. Palakas ng palakas ang momentum at enerhiya. Parami ng parami ang sumasama sa ating hanay. Palalim ng palalim ang pagtataya sa ating laban. Galingan pa natin ang pakikipaglaban para sa tama at totoo. Lakihan pa po natin ang ating mga puso. Pwede ba yun? Lakasan pa natin ang ating mga tinig para dumami pa ang makakita na pwede palang ganito magkampanya. Pwede pala ang ganitong klaseng gobyerno. Tapat, taong bayan ang bida, tunay na nagkakaisa. 59 days, mga kasimanwa. Upod na kita. Lakat na kita. Dag-on ta na ini. Mabuhay po kayong lahat. Maraming salamat sa inyo. Bacolod at buong Pilipinas, ari na ang aton paglaag ng ating pag-asa. Liwanag nagsimula sa Naga at naipasa sa iba't ibang sektor at naihatid sa bawat sulok ng Pilipinas. At ngayon, tayo naman mula dito sa Bacolod, pag-alabin ang paglaom, ikalat ang liwanag sa dilim. Bacolod! Ari na upod naton at ni Leni River Maya! Bawat nilalang mag-ibig ng ibang kulang. Kung magsasabi ilan ng salitang daw sa aming bagyo. Siguro sa hangin at pagsilbing iwanag sa dilim. Rapid kong magiging ang bagong awitin. Ikaw ang iwanag sa sa paghamon mo sa agos ng ating kasaysayan. Ito ng bagong daan. Oh, oh, oh. Ito ang naawit na kaya mo sa panalangin sa gitna ng mundo. Sigaw mo
bigat magsilbi. Sigaw nyo! Panag sa Ang bagong awitin. Sigaw mo sa hangin, hindi ka na magsilbi. Iwanag sa atin, harapin mo, umiting, bagong awitin. Iwanag sa Oh, sige, no? So, 31 minutos na nakaligan sa taknang alas 9 sa gabi. Sa ato sa ringa para tuntunan, no? Robredo Pangilinan People's Rally live at Paglaom Sports Complex sa Hernais, Lacson Street, sa may syudad sa Bacolod. Is brought to you by Oswag Iloilo Party List. So, podman si Mayor Jared Reñas sang Iloilo City. So, bago na batian, no? Sa makaroon tinatapos ang nangin plataforma, no, ni Vice President Robredo, no, sa pagpapili niya bilang presidente sang pungsod Pilipinas sa Mayo 9 ng eleksyon. Mga pumuloy, kamo nang magahusga, no, upon sa ingat team with Vice President Kiko Pangilinan and Senator Yabos. No, so ti mga kabanan, no, balikan naton ang aton sa remote survey cup, no, sang aton sa mga event, no, halin kay na, no, sang aga tub-tub sa buong gabi. Si Bomboan na pa, nasa Bekalinya, Bombo Franz Sandro Borgos kag Bombo Lianis Ilminado. Sa recap, Bomboan, please come in. Bomboan. Okay. Sige, 32 minutos. Ada kaligan sa taknang alas 8 o kung alas 9 sa gabi. Sa liwat, no? Ining coverage ang gidolong sa inyo sa Oswag Iloilo Party List sa pansa kay Mayor Jared Reñas ang Iloilo City. No, so di subong no patapos na ang aton nga ingning coverage so medyo kuana no tay syempre tempo naman sa pagpalauli ang kakapoy no sa dir mga kabanan kag syempre no dala na tanan-tanan so bawi kita no tipon kita lawat energy naton no si Bomboan sinusurya sa recap no nalang Bomboan no sa finale sa aton nga coverage sa buong gabi. Bomboan, please come back. Yes, Bomboan ngayong gabi may kami sa aton nga mga Bombo sa gihapon lalaki sa may pagdaong Sports Complex kung sa rin diri nagsasako ang atos siyang live coverage sa mga gabi ay nagasinadya ba diri Bomboon ang mga supporters no ni Vice President Leni Robredo, Senator Kiko Pangilinan kag ang iya nga mga ila nga mga Senator Yabos. So Bomboon ang ginambal ni kay nga mga spectators or mga tumalambong diri, mga kakamping, tinatawag din kakaubaringon yung mga kakamping, mga 70,000 na mga tao ang ari diri na naka-pink na lang sila kanan Bomboon, no? So, subong niya, sinaon pa kay nagaway-gayway pa ni sila sang ilang mga pink nga mga mga stars Bomboon. So ang mga senator po including VP Leni ang harap pa sa ibabaw sang stadium or sa ibabaw mismo sang stage Bomboon, no? So ay grabe may sige pang fireworks no sa aton yung mga kabombo tunay paluan naton ang mga senator po sa idalom ni Leni Kiko tandem ang nahalaman and then Bomboon sa may mga artista diri including Sharon Cuneta nag-introduce kay Kiko Pangilinan and then nakapal ang Vice President or ang presidential candidate. No? So ginplastar naman ang iyang plataforma ang hambal niya gani Bomboon nga ang iya na lang nga ginambal niya sa ano ni gani sa gobyernong tapat angat ang lahat so that's why nga gina-encourage naman ang iya ang mga tumuluyo diri naugdan siya kay may naugdan na siya sa 2016 no so sini nga 2022 so grabe pa diri mga do party na diri Bonso no sa mga kumalambong mismo diri sa Paglaom Sports Complex. Hasta Bomboon. Sige, salamat gid Bomboan kag tipon liwat kita energy naton no para makabalik naman kita sa normal naton nga melikoton. Thank you gid sa coverage team naton dira. Yes,
Bongo Boys live diri sa may Maglakong Sports Complex. Ang gining special coverage ang ginadala sa inyo kaupod ang Uswag Iloilo Party List and Iloilo City Mayor Jerry Treñas. Ini si Bombo at si Dolsoria para sa pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Hansen Rosorilla, Bombo Franz Sandro Burgos, Bombo Lianis Hilmenardo. Ato mga kabiris team kay na, no? Bombo Dennis Rubica, Bombo Grace Rino Baton, and Bombo Carla May Defensor. Yaman sa mga kabana, no? Ang full coverage naton sa Pangilinan Rubedo People's Rally sa bahin sa Palaong Sports Complex. Ang idululong sa inyo, no? Sa Uswag Iloilo Party List, kag ni Mayor Jerry Treñas sang Iloilo City. Mga Facebook viewers naton, YouTube viewers, thank you kay sa mga listeners naton sa 630 kHz, no, nga nagbantay sang sining aton nga coverage. Sige, no, ang iya sining alagad, alarm tempo naton, no, si Bombo Ponce Espino. Standby pa kamo kay may arap kita Rosario karon, no. Recap lang kita sa aton nga mga commercials, panomdom ta. Hindi karon may Santos nga Rosario pa kita sa aton sining nga palatuntunan. Sa liwat ini si Bombo Ponce Espino, nagapasalamat sa popo na pagmati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Bacolod, Number 1! Basta Radio, Bombo! Number 1! Basta Radio, Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sang Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong.
kag magiliw sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makadagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nga ginalangkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na mataray kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan didto nagakalipas siya liwan sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawalat sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kasakit. Ang nahauna nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpangamuyo ni Jesus sa tanuman sang Getsemani. Si Jesus, samtang nagapangamuyo siya sa tanuman sa Getsemani. Amay, kun buot mo, kuhaa sa akon ining kalis, apang hindi ang akon kabubuton, kundi ang imo kabubuton, amo ang matuman. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kasakit, amo ang pagbunal kay Jesus nga nagaid sa haligi nga bato. Sa mando ni Poncio Pilato, si Jesus ginhigot sa hadige, kaginhanot sa mga soldado. Si Pilato nga luyag magpaayon sa mga tao, naghilway kay Barabas. Dayon ginpabunal niya si Jesus, kagintugyan siya sa mga soldado, agud nga ilansang sa krus. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sin kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen.
Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dalang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpurong-purong sang tunok kay Jesus. Tapos sa pagbunal kay Jesus, ang mga soldado naghimo sang isa ka kuruna nga tunokon kaginbutang sa ulo ni Jesus. Nagwa si Jesus nga may kuruna nga tunokon kag kapa nga granate. Si Pilato nagsiling sa ila, Tanawan ninyo, yari na ang tao. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpasaan ni Jesus sang krus, pakadto sa bukid sang Kalbaryo. Ginpasan ni Jesus ang iya krus, pakadto sa Kalbaryo. Gintugyan ni Pilato sa ila si Jesus, nga ilansang sa krus. Nagwa siya nga nagapasan sang iya krus, pakadto sa duog sang bagol, nga sa Hebreo, ginatawag Golgota. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus.
Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kasakit, amo ang paglansang kag pagkamatay ni Jesus sa krus. Sa tapos siya ginlansang sa krus, si Jesus naghimugto sa sunod sang 3 ka oras, kagintugyan niya ang iya kalag sa mga kamot sang iya amay. Dayon si Jesus nagsinggit sa mabaskog nga tingog. Amay, sa imo mga kamot, kinatugyan ko ang akon espiritu. Sang makasiling siya sini, napatay siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay, hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nagdirigidyatong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugol mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos ang tiyan mo. O maluluyon, o mahiloklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Dios. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay giluwas man kami sang imo bugtong nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balaan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginatudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon.
tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosario. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo.